Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede samahin ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Sige po. Runong kanan. Opo. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, oh, sige, tama. Bato. Bato, pick.
Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babarilin ko. Ko. Awa, Ano yan? baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angle. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Dito ka. Lilipat ka na sa Deer Lab. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Ang lamig. Isang bagsak. Ah, isang sige. bagsak. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, bibiktima mo na naman Bato, bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan na ito. Oh, pick. Bato, bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Ito, approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Ano mo ko? Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi sa muka, yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Saan muka. sa mukha? Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Tala! Sige, go, ano, go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala nung face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. Sa gitna. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isubo. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman.
Pwede ba pa-interview? Ah! Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yun totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala din. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano, Nakalapit. ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. Ano yun, man? So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolok. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy.
She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung force ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga na namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1, Metro's #1, Love Radio. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Ready to take a shot with the hottest names in town? Come over and hang out with us and watch as your favorite artists take the stage, then take on unfiltered conversations that reveal their wildest, most unexpected stories. As the saying goes, the truth hits harder than a drink. Catch us every Thursday at 4 p.m. Follow us on our socials at Hangover PH. Love Trip! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kim Chino! Kim Chino! Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files.
Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Ay, kami naman. Kami naman ay mula sa Mahal na Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway niyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chinon. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo susubok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Magkatuloy. Diyan, Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Punyet. ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon Kami na. nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, Mahal na Radyo. Ang tatagukan sa Mahal na Radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa Sa kami amin, mula sa Madaling Madaling Bato, Bato, ang tatagukan tagukan ay babatukan. babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang mga gagaya. naiiba. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit namin. iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong Kami ay nauna. May panhawi ng... Ito'y paghawi. Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito ba? Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Ay, Kaya hindi namin nahulaan. Tsaka tatago ka. Adam's apple. kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayun magpalat na na ang ito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy. Buksan na natin. Sandali, may nakakalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmi. Natandaan mo na. Ito ay isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. radyo. na kundol. Pundol ay... Yun namang ang nagmamayari ng anong ito. Ah, ito May hopya, baboy. hopya kundol flavor. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Atin Ang na. amoy niya ay malinang na. Ito'y akin lamang titikman dahil kayo ay bumanat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas lang. Bakit? Yung nakita nyo sa amin, masyado kayong competitive. Sakit to sa kam. Ano sabi? Kaulayaw. Laki sa ilayo. Yun. Sagot na, oo, FM. Ano? Kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siya ang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna. Sige. Ang aming kasagutan ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat mas malalim mga Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Kinakopya na. ang tamang sagot ay Madali ba to? Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan mo yan. Wow! Wala ba dyan? Naalala ko ang aking kabataan. Kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, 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 pamili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang to, guys. Napakasarap ng Mura. Ay! Ay, eto na. Ay, Salita ay. halgam bilang. Halgam bilang?
Kami talagang gusto niyong pahirapan, no? Halagang bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama, maaaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa madaling bato ay calculator. Ulit Halga. Sagot, Ay, pambura. grade or score. Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Cheers! Halina't kainin. Okay. Ang susunod na salita ay... Panghimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Paalam. Pag sa amin naman ay Hanggang sa muli. hanggang sa muli. Sa ulitin. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang kasabi? Huling paalam. Oh! At makas, last goodbye. Or hindi na ba binabalikan? Ito ay Yema, tayo ay Tagay. Tagay! Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. Napakasarap. Patawad. Ito ay pambabaeng pagkain. Bakit? Ano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na Yepa para sa mga papa. Ang susunod na salita ay... Lagitab! Wait lang ah. Lagitab. Naway Oh, ba't puro biskwit lang yung kinakain mo? Pasensya ka na, diet ako. Alam mo naman yan, partner eh. Yung totoo, diet ka na diet o diet lang yung pitaka mo? Parang parehas. Diet yung pitaka ko, tapos diet. Yung tinan mo, biskwit lang talaga yung kinakain, no? Pero, yung totoo, may iba ka pang kinakain, no? Oo, yung mga sariwa. Mga anong oras kinakain yan? Ay, depende. Anong pinaka best time? Paglabas ko ng trabaho. Ang tawag doon ay midnight snack. Oh, sarap na midnight snack ko. Ano? Tahong. Masakit sa tiyan yun. Oo nga. Lalo na pag sariwa. Tapos hindi ka man lang kumain ng kahit anong kanin. Walang kanin? Walang kanin yun. Diretso lang yun? Diretso lang. Pamulutan. Pamulutan yun. May panulak. Meron. Ano? Laway niya. Joke lang. Anyway, Kabish, naintindihan namin ang iyong pagtitipid. Pero gayon pa man, huwag mong tipirin ang iyong ngiti kasama kami ngayong gabi. Kasama mo, DJ Raketera. DJ Titangelo. At isa na namang panibagong sikreto ang ating isisiwalat ngayong gabi. Eto na po ang patikim ng DJ Rocky's Secret File with Jello. Iniwan niya ako, pero huli na nang malaman ko ang tunay na dahilan. Siguro ikaw yung tinutukoy dito, no? Ikaw yung nang iwan, no? Hindi. Nang iwan ka na ba? Oo, aminado ako. Bakit? Iwan. Siguro hindi ko kaya yung buhay niya eh. Hindi ko kayang sabayan yung lifestyle niya eh. Bakit masyado ba silang mayaman? Oo, mayaman. Tapos ikaw? Anak ng naging vice mayor ng Makati. Mamimili Shout lang out ako. po sa inyo.
Anong era? Hindi, vice mayor ba? Oo, parang vice mayor yun eh. Wow, ilang buwan kayo tumagal? Tagal, mabilis lang. Mabilis lang. Gano'ng kabilis? 3 hours? Hindi, mga 3 months. 3 months? Grabe ha. Titan Jello ng iwan ng anak ng vice mayor ng Makati. Pamangkin ng anak, parang ganun eh. Kasi nakasakay pa ako dun sa ano nila eh, parang campaign. Ay, in fairness naman sa'yo, umabot ka sa part na yun. Hindi na timingan, campaign din yun eh. Kumubra ka. Ay, nako. Anyway. Nabigyan ako tupad. Ano? Tupad, gano'n. Ano yung tupad? Yung pag naglinis ka sa kalsada, bibigyan ka nila. Ah, yung pala yun. Parang ayuda. Hindi, joke lang. Ewan ko sa'yo, Titan Jello. Abangan niyo po yan, kabisyo, sa aming pagbabalik. Kasama pa rin si DJ Rocky Tera. DJ Titan Jello. At kayo'y nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Susunod na ang DJ Rocky Secret File with Jello. DJ Rocky, halo-halo ang nararamdaman ko. Kinakabahan ako, natatakot ako, gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Metro's #1 Love Radio. Basic! Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Ay, kami naman Ay mula sa Mahal na Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway niyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chinon. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo subok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Magkatulad. Oo nga. Diyan, Naalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Punyet. ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon Kami nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, Mahal na Radyo. Ang tatagukan sa Mahal na Radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa Sa amin, amin, mula sa madaling Madaling bato, Bato. ang tatagukan ay Babatukan. babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang mga Gagaya. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit namin. iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong Kami ang nauna. May panhawi ng... Ito'y Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito na! Tatagukan! Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Ay, Kaya hindi namin nahulaan. Tsaka tatagukan. Adam's apple. kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayan na pagpalat ang nito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy. Buksan na natin. Sandali, may nakakalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmi. Natandaan mo na. Ito ang isang
Ano? Hopya. Hopya. Nakakundol. Kundol ay... Yun namang ang nagmamayari ng anong ito. Ah, Ito ay Hopya baboy. Hopya kundol flavor. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Atin Ang na. amoy Ito niya pa ay ay malinam na. titikman na. Akin lang ang titikman dahil kayo ngayon bumalat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Yasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gag. Ipakita nyo sa amin, masyado kayong competitive. Kakanta sa kam. Ano sabi? Kaulayaw. Laki sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siya ang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna. Sige. Ang aming kasagutan ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat mas malalim mo. Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Kinakopya na. Ang tamang sagot ay Madali ba to? Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan nyo yan. Wow! Wala ba dyan? Naalala ko ang aking kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, pamili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang siya, guys. Napakasarap ng Mura. Ay! Ay, eto na. Ay, halgam. salita ay. Halgam bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto nyo pahirapan. No? Halagang bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama. Maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa madaling bato ay calculator. Ulit halga. Sagot, Ay, pambura. grade or score. Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Ito ay bitae. Halina't Ubusin ito, di ba? kainin. Like a barista. Okay. Ang susunod na salita ay panghimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Pag sa amin naman ay Hanggang sa muli. hanggang sa muli. Sa ulitin. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang kasagutan? Huling paalam. Oh! At makas, last goodbye or last. Hindi na ba binabalikan? Ito ay Yema, tayo ay Tagay. Tagay! Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. Napakasarap. Patawan. Ito ay pambabaeng pagkain. Paano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na Yepa para sa mga papa. Ang susunod na salita ay... Dagitab! Wait lang ah. Dagitab. Naway narinig ko na to sa... sa Isang kulturang Pilipino. magat sa dagitab. Oo! Minutong lumilipas. Hinahanap-hanap kita. Pwede. Ang aming sagot kasagutan ay... ay...
kutsilyo, o anumang Tunog nga, tunog. ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng madaling bato ay Heartbeat. heartbeat O kaya o tibok tibok ng ng puso. puso. Ang kasag... Kami ay nagkakaisa. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay napakinggan. Bakit ka tumatawa? Ang sagot ay kuryente. Kutsilyo, Kutsilyo, something matulis. Wala. Sandali. Huwag nyo nang ipilit pa. Meron kaming dalawang letrang natumpa. Mali. Susunod na pagkain. Wait, may balot? May balot? Tama nga ba kami? Bakit sa akin ay tuyo? Guys, Napakasarap. tuyo. Tumutulo. Tagay. Ang sayo ay masabaw, ha? Ang akin ay mabuhok. Uy, ang laki ng sisi. Napakalaki na niya. Wow, yung maliliit Tama lang. lang. Bakit ito yung matigas? Tigas ng puti. Pwede luwa yung puti. Tigas eh. Nilulunok dapat ang puti. Oo, hindi dapat dinudura. Ang ipon dapat ang sinusubo lang. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Maraming salamat. Panghibayo. Ito yung papalan. Panghibayo. Sagot? Anong sagot? Bakit parang nag-iintay ka na ng kasagutan mula sa amin? Na, mas okay yun. Ang aming kasagutan mula sa madaling bato ay Maleta. Parang pareha to. Sinasabi ko na nga ba? Tama. Kami naman sa mahal na radyo, ang aming kasagutan ay pangdako. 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 Ano nga yun? Pang-transport. Pangdako, kimchino, dako. Diba? Ang kasagutan ng Oo Radyo ay... Carsoncillo o brief. O brief. Ang hirap eh. Ang panghibayo ay amplifier. Malapit. Muntik Pangdako. na. Ang sounds ay naghihibayo. It travels. Diba? Ako yung may suggestion. Kami. Dahil sila yung mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila yung kalahati ang puntos lamang. Wala, pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. Ako yung kakampi mo! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Makatawa ka naman dyan. Kala mo naman. Eto na. Ano yan? Parang daliri. Ang galing ko mag-drawing. 안녕하세요. 김치노입니다. Hello, kabisyo! Hello, mga mahal! Ako ang bagong boses at muka ng Love Radio Manila. Ako ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. DJ Kim Chino, 69. 6 to 9 p.m. gabi-gabi yan. At ngayon, mas makikilala nyo na ng lubusan si Kim Chino kasi maglalaro tayo ng Blind Pictionary. Kailangan pa ba ng blindfold yung ganitong mata? Oo, okay na siguro. It's a lion. Kasi matapang ako. King of the jungle. So I wanted to be king of your life. At gusto ko rin talagang mag-excel at maging successful sa radio industry, mahal. Wow! Mukha naman lion, no? Hala, ang hirap ah. Happy, please. Yan. Oh! Bahay yan. Kasi nitong medyo tumatanda-tanda na, mas nilulook forward ko na talagang mag-stay at home, tapos mag-catch up ng tulog.
Ramdam na nila. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. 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 Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Love Radio. Metro's number. Love Radio. Basic! Iba't ibang conversations. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret File with Jello. Iniwan niya ako. Pero huli na nang malaman ko ang tunay na dahilan. Hi DJ Rocky and DJ Jello. Itago niyo ako sa pangalang Mark. At ito, ang aking secret file. 5 taon. 5 taon kaming nagsama ni Kara. Sa simula, masaya. Pero, nitong huli, naging impyerno ang buhay namin. Naging malamig si Kara sa pakikitungo niya sa akin. Mainitin na ang ulo. Iritable, laging pagod. Tuwing lalapit ako sa kanya para yumakap, tinutulak niya ako. Sagot niya sa akin, "Pagod ako, Mark. Huwag ngayon." Yun at yun ang lagi niyang sinasabi. Bukod pa roon, naging sobrang kuripot niya. Ang sweldo niya bilang nurse, hindi ko na rin nakikita. Ayon sa kanya, tinatabi raw niya. Pero wala naman kaming naipupundar. May negosyo akong isang maliit na talyer, pero palugi na ito. Ayaw niya naman akong pahiramin ng kahit konting halaga. Kahit piso. Madalas niya akong sermonan. "Mark, magsikap ka nga, huwag kang panay-asa sa akin." Dahil dito napagod ako. Unti-unti akong bumitaw sa relasyon namin. Saka ako nakilala si Dayan. Isang dalaga, masayahin, at laging nandyan para sa akin. Noong mas gumanda ang takbo ng ugnayan namin ni Dayan,
nagdesisyon akong mag-file ng annulment para sa kasal namin ni Kara. Akala ko nga, magagalit si Kara. Akala ko rin iiyak siya. Pero noong naibigay ko na sa kanya ang mga papeles, tinitigan niya lang ako ng blanco. Okay. Kung yan nga ang gusto mo, pipirma ako. Yun lang ang mga sinabi ni Kara. Walang emosyon, walang bahid ng takot o pag-aalinlangan. Kahit nga galit, wala eh. Pumirma siya. At ang huling sabi niya sa akin ay, basta ang bahay sa'yo na. Bukas agad, aalis ako. Ganun lang kadali. Walang away, walang paliwanagan. Umalis siya, dala lang ang isang maleta. Pakiramdam ko'y matagal na niya akong gustong iwan. Nakahinga na ako ng maluwag. Sa wakas, malaya na ako sa piling ng isang asawang walang pakiramdam para sa akin. Fast forward. Isang buwan matapos umalis si Kara. Nagpa siya akong mag-general cleaning. Lilipat na rin kasi si Dayan sa bahay. Kaya kailangan kong alisin ang lahat ng mga bakas ni Kara. Nilinis ko ang kwarto. Itinapon ko ang mga lumang damit na naiwan niya. At sa huli, nakita ko ang paborito niyang unan. Ito ay isang lumang unan na kulay dilaw nang dahil sa kalumaan. Yung punda ng unan, tahi-tahi na. Ilang beses ko nang sinabihan si Kara noon na itapon na lang niya yun. Kaso ayaw niya. Sabi niya noon, importante sa akin to, Mark. Dito ako nakakatulog ng mahimbing, no? Nandidiri akong hinawakan ng unan niya. Parang ang baho na kasi. Kaya naisip ko, itatapon ko na lang to. Wala naman na rito si Kara. Dadalhin ko sana sa basurahan sa labas yung unan niya. Pero, naisip ko, nalabhan muna ang punda. Para gawing basahan sa talyer. Sayang din kasi yung tela. Kaya tinanggal ko ang punda. Pagkahubad ko nung tela, may napansin akong kakaiba sa mismong unan. May tahi ito sa gilid na para bang sinadyang buksan. Tinahi uli gamit ang kamay. At doon ko na napansin na merong matigas na bagay na nandoon sa loob. At dahil curious ako, kumuha ako ng gunting at hiniwa ko ang tahi. Bumuhos ang laman ng unan. Hindi bulak ang laman. Nagulat ako sa bumulagta sa akin. At hindi ko inaasahan na yun ang sasagot sa maraming katanungan sa utak ko sa mga lumipas na taon. Maling kanta yung nilagay ko.
Hello! Uy, meron tayong mga bisita! Dude, ano yung... Oo nga, ba't wala kamay? Ayan po. Gandang gabi po sa inyo. Hello po. Ayan o. Sino yung kasama mo, Lizelle? Hello. O, yung pogi mo daw, TG. And then in my life. Ang ganda mo daw, Dij. Thanks sa mga lahat, sa mga bumabati ngayong gabi. Meron ba tayo i-announce ngayon? Wala naman. Wala, dude. LKNB? Oo. Wala, dude. Pero next week, meron na tayo. Angeline is the name. Ayan, no? Angeline. Ay, para daw alam na nila yung kwento. Bago lang to. Pinadala. Naiiyak na ako sa kwento, sabi ni Carla. Wala pa nga eh. I will be here. So, dapat nakalagay dito, nasa ilalim pala yung isang I will be here. Okay lang. Okay naman din. Okay lang, I will be here pa rin naman. I will be here ba? Oh, ano na guys? Yes, kaka-start lang po. Continue na po. Sandali lang. May nag-reveal na sa unan. Ano kaya yung binuksan sa unan? I mean, ano kaya yung nandun sa loob ng unan? Hindi kaya mas madaming laway? Namuhong laway, no? Namuong laway, ganon. Yung akala mo, ginto, pilak, ganyan. Pero hindi, mga, ano daw pala, mga laway lang. Pera, no? Daming pera. Pera at sulat. O, baka pera. Pera, no? Yung unan baka sulat. Sulat ng kabit niya. Joke lang. Grabe naman kayo sa kabit. Romark Volante ba niyan? Munet. Uy, Marie Jem, thank you. J. Lay Laderas. Bank account. Baka gamot. Reseta. Ito yung mga kailangan kong reseta, tinago ko sa'yo. Pera. Surot daw. Oo, no? Nagkakasurat pa naman yung bed, no? Alam mo, dati sa bahay namin, nagkasurot. I mean, meron kaming parang apartment sa Maynila. Tapos, meron kaming tito na galing ibang bansa. Dati naman walang surot. Pero nung dumating yung tito ko galing ibang bansa, bigla kaming nagkaroon ng surot. Siguro mga after 2 days pagkadating niya. Tapos, inisip namin, hindi kaya nag-travel yung surot from Middle East sa Pilipinas. Pwedeng ganun. Nasa mga damit niya, nakatago sa mga gamit diba? Kasi niya. hindi naman kami nagkasurot dati. Po yun, Kinailangan naming, binaklas-baklas muna namin yung sofa namin kasi ang dami ng surot eh. Kasi may ano mo talaga, parang di ba papantalan ka talaga ng surot eh. Tapos, nung tiningnan namin yung ilalim ng sofa, kasi di ba yung mga gawang sofa sa gilid-gilid, sa pako, ganyan, pag bumili ka doon, may sako yung ilalim. May sako yung ilalim, di ba? So, tinanggal namin. Doon na mamahay yung mga surot na, parang ang bigla, ang dami na nila. Pero, ayun. Papatay mo yun eh. Oo, akala namin madadaan sa spray. Hindi siya nadaan sa spray. So, kinailangan naming palitan yung sofa. Oo, pero hindi muna namin pinadala yung sofa sa bahay. So, nagtiis kami na walang sofa yung bahay namin ng ilang araw. Oo, tapos nag-spray ng mga kung ano nung pamatay ng surot. Grabe yun. Ayoko nang mangyari ulit sa bahay yun. Kasi sobrang, parang peste talaga siya ng bahay. Nangyari na ba sa inyo yan? Hindi pa naman yun. Pero pag may bisita ka talaga eh. Kunyari, may surot sila sa bahay. Tapos nakakapit sa damit nila. So, paano mo naman kasi masasabi na may surot yung bisita mo? Pag mukhang surot din sa pakiramdaman mo kasi, ay, mukhang surot to. Mukhang surot to, no? Gaganon na. Sige, baka may surot to. Surot to yung tsura na ito. Yari ito. Kaya dapat nagpapa-pest control, no? Yes, every now and then. Kayo ba nagpapa-pest control kayo? Kaso natatakot ako, baka ako yung mapeste. Ako yung peste sa amin.
O yan, madre cacao o kakwete po ang pangtaboy ng suri. Ay, madre cacao Surot. nga. Madre cacao, di ba yun yung panligo ng aso? Pwede din, pwede. Sa surot po, no? Talaga? Nakakaano. Mga plants, wala bang plants na pangpatay ng surot? Wala. Lalo na sa mga loob ng bakal. Ay, meron pang isa na na mga nabubuhay sa mga anay. Ayan. Kailangan talaga may binubutas dyan sa kanto-kanto ng bahay ninyo. Bakit? Tapos binubuhusan nyo ng gamot. Tapos para yun sa anay, pangontra sa anay. Kanto-kanto lang. Oh, basta pag ka. Pest control. Oh, pest control Anay sa control. anay, oo. Lalagyan nila ng mga butas yung dulo-dulo ng Ginagawa bahay kasi nila, ninyo. ini-spray Sa labas. nila eh. Oo. Sa labas. Tapos lalagyan mo ng gamot yun doon. Parang meron silang hinuhukay na parang kung may lupa sa gilid, parang may huhukayin Doon sila. sila, oo. Tapos na doon parang nilalagay dapat yung... level, no? Doon nila lalagyan yung gamot. Yung Di ba pwede bumili na lang sa Shopee or Lazada, ganun? Tapos doon mo na ilagay yung mga anti-surot, ganyan, anti-anay. Hirap doon, anti-anay. Yung anay talaga. Doon nandali yung hagdanan namin. Tino. Wala ngang bulaklak, Tin. Ay, oo nga. Tita Babes, hello. Alex Renver. Tin Rivera. Si Tin Rivera, nag-aantay talaga ng padangwa mo, dude. Tin. Wala nga. Sabi niya lang, nag-joke lang siya doon. Oo. Alis na lang ako ng trabaho. Ayoko na. Ayoko na mangako. Luella, hello. Noelski, Abdullah, Rica, Fort pa. Bababa presyo. Carla, taas pa kahit rin. garapata pang taboy ang madre cacao, ilagay sa ilalim ng sofa or kama. Puno po na nakalawit sa bubong, dun dumadaan ng anay. Huh? Hindi mo ako bati, no? Grabe, no? Hindi ko nabati ni Tin Rivera. Replay mo yung Tin. Replay mo yung episode. Oo nga, di naman nagpapaasa si Titan Jello. Sinabi niya naman ng malinaw sa atin na yung dangwa ibibigay sa'yo, pero pupunta ka ng dangwa. Pitas ka dun. Banggitin mo pangalan ko dun, Tin. Sabihin mo, sabi ni Titan Jello. Pakita mo yung video. Yun o. Hi kay Nina Vergara, Fritz Turfe. Happy Monday. May enerhiya ba tayo ngayong umagang ito? Umagang ito, tinan mo sabog pa yung ate mo. Gabing ito. Buksan mo, papasukin ako. Totoo, Luella Pellegrino, diba? May kasama na ako, si Titan Jello. Oo, Joy, payat na si Titan Jello. Bulaklak ng kanturay, mabisang pamatay surot. Kanturay? Ano yung Ano yung kanturay? Si-search namin yung kanturay na yan. Gusto ko yung mga ganyan tunog. Kanturay! Iba talaga to si Titan. Gusto ko yung mga ganyan tunog, ma'am. Yung mga kanturay. Sige nga, tatanungin ko nga yan. Kanturay. Bibigyan kita ng bulaklak na kanturay. Bukod sa aking kanturay. O, di ba? Ang ganda niya. Healthy for the soil, healthy for people. Kanturay seeds. What is katuray naman ang nakalagay? Katuray, hindi kanturay. Ay, may kanturay din. Bakit may katuray? Anong difference ng katuray sa kanturay? Yung kanturay na kanturay na. Yung katuray. Pakanturay pala. Ang dumi ng isip ni Jello. Totoo. Katuray, hindi kanturay. Okay. What is katuray in English? Katuray scientific name is Sesbania grandiflora. In English, it is called vegetable hummingbird. And in Ilocano, it is called katuday. Katuray flowers are often made into salads in combination with tomatoes, onion, cucumber, and salted egg with a little bit of bagoong isda as a dressing.
Sarap. Katuray pala. Ang sarap ng katuray. O, Pagkain, dude. Magkain pala, nilalagay pala sa salad. Sinong Jazz? Si Jazz, nakikinig daw, sabi ni Konyo Bicolano. Sinong Jazz? Si Jazz. Jasmine? Oh, rice. Bigay ko sa'yo, Cons. Jasmine? Rice. Oh, ito pa, may sinasabi pa. Jazz de la Rose. Kantutanray. Kanturay. Kanturay. Na makikita sa kanto. Yeah. Tapos pag ikaw ay natulala ay turaray. Turaray nga, dahi. Parang malalagay ko sa Pinagsama, pag natulala ka sa kanto ay kanto, turaray. Katuday. Katuray kasi. Jomar. Binasa. Kasi naman nahihirapan na nga mag-process yung brains ko ngayon Mom brain. Noel Cleofe. Lawrence Alcantara. Liana, nadali ako doon, Chewy. Kalungkatan. Ano naman yung kalungkatan? Yung nalungkot ka, pero may nagpasaya sa'yo. Kalung? Turay. Ngayon. Hindi. Ano? Kalungtutan. Kalungtutan. Kasi nalungkot ka, pero sumaya ka bigla. Kalungtutan. Yan. Kung magigibig ang bulaklak, bakit kayo inom ng alak? Ano to sinasabi ni Konyo Bicolano? Alam mo, kung tulog mo na yung maga pa. Uy, mapopost daw tayo niyan. Ha? Saan? Ano daw yung Saan? Kung mapopost tayo, bakit kami mapopost? Ipopost yung kanina mong nabanggit siguro. Katulad mo yung si Ticket. Saan? Si Ticket, di ba? Ticket? Yung dun kay Kuya Will yung Ticket. Di naman kami nagsabi nun. Iba yung sa amin. Oo. Asa ng saya sa kalungtutan. Hawakan ng mga ticket. Yan, hawakan. Strict po kasi si TikTok. Sabi ni Jen. Hi, Gab. Ellen Joy. Baka kung ano po masabi. Wala naman kami sinasabi. Uy, ano to? Team Fruit Salad and Walkout Gang. Always present daw, Oo no? nga. Sa'yo pa to? Sa atin, noon pa. Sa atin Talaga yan. ba? Noon pa. Marlene. Watching and listening habang gumagawa ng school form. Ay, taray naman yung school form. El Nido, Palawan, no? Oo nga eh. Ganda dyan. Ay, nakapunta ka na doon, dude? Oo, Palawan. Kumusta? Okay naman, El Nido. Tsaka yung isa, ano ba yung isa? Yung... Coron, yan. Doon parehas nakapunta. Yes, dude. Okay Nag-dive ka naman. doon? Nagda-dive ka ba? Hindi, iba din na dive. Dumive din, pero iba yung dinive ko, hindi dag. Pero malansa rin. Oo, dan, malat din. May isda rin malansa. Tsaka may stasyon kami dyan dati. Oo, dati. Doon. Tsaka tayo, di ba? Meron din tayo sa Palawan. Uy, dude, tinan mo muna. Ano masarap? Yung nasundot ba? Uy, ano ba masarap? Yung nasundot ba o nagkasundutan? Uy, ang ganda. Pero nakakatakot yung nagkasundutan. Ibig sabihin, pares kami panundot yun. Pero yung nanundot ka lang, okay yun. Wag ganon. Wag ganon. Pares kami panundot yun. Ibig sabihin, pares kami kargada. Totoo. Ay, no? dude, nag-chat yung nanay ni Tin. Magaling sumisid daw si TG. Sir, Jello, akala ko po maasa lang sa'yo yung pagbibigay ng isang dosena ng roses kay Tin. Ay, wala po akong nasabi ng ganyan, isang dosena, ma'am. Wala po. Ano po tayo? Sabi ko lang po isang buong dangwa.
Napupunta Yun po si talaga. Tin sa Pupunta sa Tangwa. Tin na pwede pong bumitas. Opo. Mamulupot? Uy, mamulupot. Bakit ka susundot kung pwede namang pumulupot? Ay, oo nga, Na ito no? talaga, pindutin bago sundutin. Check muna, no? Check na muna. Hindi, ano muna? Oo. Pindutin. Bago. Sundutin yan. Ganda niyan, ah. Kaya nga eh. Mga bago yan, ah. Kaya nga eh, nilagay ko nga agad sa notes ko eh. Ganda. Kasi para di makalimutan pag naggumawa ng ano eh. Pag gumawa ng caption eh. Sagittarius, hello. Hazel Tuazon. Jen. Ito si Konyo Bicolano. Aanhin mo. Ikaw talaga, dude. Pwede naman talaga. Di ba gusto nyo na 24 hours magkakasama tayo, kabisyo? O, di ba gusto nyo ba na Wala may na talagang, tumatakbo- oo. may tumatakbo pa sa madaling araw? Yes, oo. Mas marap kaya tumakbo pag madaling araw. Oo. Ayun o, si Mara Sandoval. Si Mara Sandoval. Dahil mga ginagawa natin inventong pangalan. Tulog mo na yan doon. Tulog mo na yan. Ayan na, nag-basic na. Care Susa. Uy, tinatanong ka ni Tin. Ay, nasan? Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret File with Jello, Part 2. Unti-unting nanlamig sa akin ang asawa kong si Kara. Yung mga dating masasayang moment namin, napalitan ng pagkainis niya sa akin sa hindi ko malamang dahilan. Pinayuwatig niya na hindi niya ako gustong umaasa sa kanya, lalo na sa pera. Dahil sa negosyo kong talyer na palugi na. Siya ang kinakapitan ko. Sa pagkapagod ko sa relasyon namin, nakipagkilala ako kay Dayan. At nagkaroon kami ng relasyon. At the same time, nag-file na ako ng annulment para sa kasal namin ni Kara. Walang reklamo. Pumirma siya sa mga dokumento. Para bang kating-kati na siya na hiwalayan talaga ako. Na okay lang sa kanya na mag-file ako ng annulment. Kinabukasan, iniwan niya ako sa bahay. Umalis siya. Pagkatapos ng isang buwan, nag-general cleaning ako kasi dito natitira si Dayan. At habang naglilinis ako, nakita ko ang lumang unan ni Kara. Nanghihinayang ako doon sa punda. Kaya kinuha ko para labahan sana. Pero dito ko napansin na may ibang laman pala ang unan. Kaya binuksan ko ang lumang unan ni Kara.
Hindi bulak ang laman, kundi isang notebook, isang passbook, at sandamakmak na medical results. Notebook, passbook, medical results. Ito ang mga nakita ko na siyang nagpahina ng tuhod ko. Napaupo ako sa gilid ng kama. Binuksan ko ang notebook. Diary pala yun ni Kara. Binasa ko yung isang entry. January 12, 2023. Confirmed. Stage 4. Glioblastoma. Brain tumor. Sabi ng doktor, may 1 taon na lang ako. Ang sakit ng ulo ko. Parang binibiyak. Pero hindi ko pwedeng sabihin kay Mark. Bagsak ang negosyo niya. Kung malalaman niyang may sakit ako, ibebenta niya ang talyer para ipaggamot ako. Mauubos ang pera namin sa wala. Ayokong iwan siya na walang-wala. Binuklat ko ang ibang pahina. Binasa ko naman yung entry niya noong March 5, 2023. Sabi niya, ang hirap magpanggap na masungit. Tuwing niyayakap niya ako, gusto ko siyang yakapin pabalik. Pero ang sakit ng katawan ko, hindi ko kaya. Kailangan iparamdam ko sa kanya na hindi ko na siya mahal. Para kapag nawala ako, hindi siya masyadong masaktan. Mas madaling mag-move on kapag galit ka sa taong nang iwan sa'yo. DJ Rocky at DJ Jello. Gulat na gulat ako sa mga nababasa ko. Pero hindi pa doon natapos ang curiosity ng utak ko. Binasa ko pa yung ibang nilalaman ng diary niya. July 20, 2023. Sabi niya, nag-overtime ako sa ospital kahit nahihilo na ako. Kailangan kong makaipon. Hindi para sa akin, kundi para sa utang ni Mark sa bangko. Malapit na nilang rematahin ang talyer niya. Iniipon ko ang bawat sentimo dito sa passbook. Kapag namatay ako, ito ang magsasalba sa kanya. Naluha na lang ako bigla. Hindi ko alam na ito palang tumatakbo sa isip niya noong mga panahong yun. Hindi rin ako mapakali. Binuklat ko ang sumunod na entry niya. May sinulat siya nung araw na naghiwalay kami. September 15, 2023. Ang saad niya, binigay niya ang papeles. Gusto na talaga niya akong hiwalayan. Ang sakit. Sobrang sakit. Pero tinanggap ko. Dahil ito ang pinakamagandang regalo ko para kay Mark. Ang kalayaan niya. At least kung sakaling
mamatay ako sa susunod na buwan, hindi na niya kailangan pang makita ang paghihirap ko. Maging masaya sana siya kay Dayan. Binitiwan ko ang diary. Nanginginig ang mga kamay ko habang kinukuha ko ang passbook. Sa akin nakapangalan yung passbook. Ang balanse sa account ay nagkakahalaga ng 5 milyong piso. Hindi ako makapaniwala. Saka ako nakita ang huling papel na galing sa unan. Isang sulat na nakaipit. Sulat kamay ni Kara. Sabi sa sulat, Mark, kung nababasa mo ito, ibig sabihin, tinapon mo na ang unan ko. Okay lang. Ibig sabihin, naka-move on ka na. Ang perang nasa passbook ay para sa talyer mo. Bayaran mo ang utang mo, ha? Ayusin mo ang buhay mo. At huwag na huwag kang mag-aalala para sa akin. Okay lang ako. Masaya ako na minahal kita. Masayang masaya. Ang unan na ito ang naging sandalan ko tuwing umiiyak ako sa sakit. Para hindi mo marinig. Ngayon, wala na ang sakit. Mahal na mahal kita. Paalam. Napasigaw ako sa bigat ng emosyong naramdaman ko. Sigaw ako ng sigaw. Yung bang abot hanggang kapitbahay yung alingaw-ngaw ng paghiyaw ko. Yakap-yakap ko ang lumang una ni Kara habang humahagulgol ako. Dito na unti-unting luminaw ang lahat sa akin. Ang pagiging masungit niya, ang pagiging kuripot niya, yung panlalamig niya sa akin sa tuwing yayakapin ko siya, lahat pala yun. Lahat pala yun. Proteksyon niya para sa akin. Agad akong nakipag-communicate sa pamilya ni Kara. At dito ko na nalaman ang masakit na balita. Wala na pala siya. Nung mismong araw na yon, nung umaga ng araw na yon, binawian siya ng buhay. Sa hospice. Inaantay raw ako. Pero ayaw niya raw akong maistorbo. Dahil masaya na raw ako. Pumunta ako agad sa burol ni Kara. Doon ko nakita ang mga labi niya. Pagsilip ko sa kabaong niya, ang payat-payat niya. Wala siyang buhok dahil sa chemotherapy na dinanas niya.
Gusto raw ni Kara na kung ano daw yung itsura niya na mawawala siya sa mundong to. Yun daw yung look na gusto niya. Sa burol niya. Wish granted. Pero ako yung wish ko, mahagkan ko siya uli. At dito na ako humingi ng tawad. Kara, ang tanga-tanga ko. Sorry kung hindi ko naramdaman. Sorry kung iniwan kita. Alam ko na kahit ano pang iyak ko, hindi na siya didilat pa. DJ Rocky at DJ Jello. Nagdesisyon akong hiwalayan si Dayan. Ginamit ko ang perang iniwan ni Kara para iahon ng talyer. At pinangalanan ko itong Kara's Motors. Araw-araw, bago ako matulog, yakap ko pa rin ang lumang una ni Kara. Ang amoy nito, ang pinakamabangong amoy para sa akin. Kahit mabaho na ito. Kahit mabaho na. Yun kasi yung amoy ng... Yun yung amoy ng tunay na pag-ibig. Ang pag-ibig na handang magparaya. Magtiis. At masaktan. Para lang sa ikabubuti ng taong mahal niya. Siguro nga'y nasa huli talaga ang pagsisisi. Habang buhay ko itong babaunin sa puso ko. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky at DJ Jello. Muli, ako si Mark. At ito, ang aking secret file. Metro's #1 Love Radio. Basic! Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio.
Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, isang sige. bagsak. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, may biktima mo na naman. Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Ito, approval eh. Sa akin to tatalse. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rockies Secret Files. Your story,
they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama niyo pa rin si DJ Rocky. DJ Titan Jello. And this is Mark's Secret File. Si Mark na nadiskubre na kaya pala nagsusungit sa kanya ang kanyang ex-wife na si Cara ay dahil ito pala ay may sakit. At nung mabasa niya nga yung laman ng diary ni Cara na nakita niya sa unan, lumang unan ni Cara, huli na ang lahat. Dahil wala na si Cara. Actually, Titan Jello, muntik na ako maiyak kanina eh. Maiiyak na ako eh. Tutulo na talaga yung luha ko. Kaya lang nahulog yung cellphone ko. Nakakaloka. Pero gayon pa man, pag iniisip ko na mangyayari siya sa taong mahal ko, parang di ko kaya. Ikaw ba, dude? Hindi ko rin kaya. Parang gusto mo nang Mas gusto kong mauna. Totoo ba yan? Oo, totoo yun. Sinasabi ko yun sa mga taong mahal ko. Wow, safe Mas gusto ko answer. mga taong minamahal ko. Oo. Yan. Sabi ko sa kanila na mas okay ako mauna sa kanila kaysa makita ko yung taong mahal na mahal ko ay mawawala. Mahirap eh. Mahirap naman na ikaw yung maiiwan. Kasi mararamdaman mo yung panghihinayang. Yes. Mararamdaman mo yung pangungulila. Yung pagkamis dun sa taong yun. Tsaka meron kang, sana hindi ko na lang iniwan tong taong to dun sa panahong kailangan niya ako. And I think valid yung nararamdaman ng sender natin ngayon na nandun yung pagsisisi. Pero at the same time, dude, tinatry ko ding i-process yung parte na ang unfair din nung Cara. Bakit siya ka-unfair? Kasi nagdesisyon siya para kay Mark eh. Dapat hindi niya pinangunahan yung desisyon ni Mark. Kung sakali mang iwan siya ni Mark, kapag inamin niya yung parte na may sakit siya, kay Mark na yun. Hindi na desisyon ni Cara dapat yun. Kasi as a partner, ako nasasaktan ako bilang partner eh. Bakit di mo ko pinagkatiwalaan? Nasabihin talaga sa akin, yung tunay na lagay mo. Eh di ba kapag nag-asawa na kayo pareha, o pareho, dapat open kayo. Kumbaga, wala kayong dapat sikreto na itago sa isa't isa. Sa akin naman, ibang parte naman yung nasilip ko dyan. Ano? Tama lang yung ginawa ni Cara. Bakit? Kasi siguro mas magiging magaan sa kanya ang lahat kapag hindi niya nakikita yung partner niya na nahihirapan sa kalagayan niya. Mabigat din yun bilang may sakit at alam mo nang pawala ka na. Makikita mo yung partner mo na parang wala na siyang magawang solusyon dun sa sakit mo. Pero ikaw pinipilit mo pa rin siyang samahan ka. Napakaganda nga ng ginawa ni Cara dun eh. Para mas madaling makamove on si Guy. Hindi ko siya nakikita na madaling makamove on. Mas mahirap kasi makamove on kapag nandun ka sa mismong pangyayari na nakita mo yung taong mahal na mahal mo na namatay mismo na magkasama pa kayo. At least yun, alam niya na hiwalay na kami, umayaw na sa akin tong taon to. Tapos malalaman niya na lang, yun pala yung dahilan. Mas mabilis yun, makamove on. Bilang isang lalaki O baka gusto mo yung pera Hindi. Hindi. Mahirap kasi nandun ka na nakikita mo yung mismong senaryo na wala nang chance. Eh di wag na lang mag-move on pag ganun. Hindi naman pwede yun sa buhay. I mean, kung ganun, edi wala na lang mag-move on. Kasi dude, ako talagang sobrang
hindi naman sa nagagalit ako para Yes. kay Kara ha. Yes. Kumbaga gusto ko lang i-express yung pagka-valid ng pagsisisi ng sender natin. At the same time, may karapatan siyang magalit. Although wala na yung tao, ma-appreciate niya siguro yung ginawa ni Kara para sa kanya. Pero nilihiman ko, asawa ko eh. Sana nasaluhan mo siya dun sa mga panahong naghihirap siya, 'di ba? At ang nagdesisyon dun, once again, si Kara lang, hindi siya. And in marriage, dapat conjugal kayo. Kumbaga, kung ano yung nararamdaman ng isa, dapat alam mo, para kahit papaano, alam mo kung paano siya matutulungan. Iniisip ko tuloy kung mapagparaya lang ba talaga or sacrificial lang talagang ginawa ni Kara. Or hindi niya lang talaga nakita na pwede naman siyang damayan ng sender natin sa panahong naghihirap siya. Nakita niya yun. Pero mas nakita niya kasi doon na mas gagaan ang lahat kapag hindi na nakita nito ni Guy yung pangyayari sa kanya. Masakit yun na mawalan ka ng partner na nandun ka sa sitwasyon na yun. Napaka-selfless ni Kara nga eh. Hindi niya na pinaramdam dun kay partner niya na may hirap na hirap ako. Dapat nararamdaman mo din tong hirap ko. Hindi. Dude, alam mo, kung sakaling ako mawawala bukas, or sabihin natin, tinaningan ako ng doktor, nalaman ko na meron akong something, ganyan. Sabihin ko sa partner ko, at gusto ko kung sakaling ganun man din yung partner ko, gusto ko sabihin niya sa akin, na di kesyo nang mahirapan kami, naiyak ako! Kesyo nang mahirapan kami pareho, or may bigay niya sa akin, o feeling niya, burden siya sa akin, wala akong pake. Asawa kita at titiisin ko lahat. At kung kailangan ko maramdaman yung nararamdaman mo, dadamhin ko yan. Kung kaya kong kuhain, 'di ba, yung sakit na nararamdaman mo, kukuhain ko yan. Para lang kahit papaano gumaan at mawala yung sakit na nararamdaman mo. Kahit papaano umunti lang yung sakit na maramdaman mo. Paano kung yung bagay na yun, yung ginawa ni Kara, yun yung magpapagaan sa kanya? Kasi hindi rin naman siya magdidesisyon, dude, or partner ng bagay na alam niyang mas lalong magkakasakit siya. Tingin ko yun yung naisip niya na kung ano yung magpapagaan sa akin, at tingin ko din magpapagaan din sa partner ko, ito yung magiging desisyon ko. Oo, given, tama ka dun, dude, na dapat bilang mag-asawa, nagdadamayan. Pero kasi may mga laban tayo sa buhay na hindi dapat lagi may kasama tayo eh. Minsan may mga laban talaga tayo sa buhay na kailangan na lang natin mag-isa at tanggapin yung katotohanan na may buhay din yung asawa mo. Paano siya makakausad ulit kung alam mo naman bilang asawa na mas manghihina siya kung makikita kanya na mawawala? Mas hindi siya makakausad sa buhay kung makikita niya kung gaano ka naghirap doon. At least may rason siya na magalit. Yung galit na yon, isa yon sa mga dahilan para maka-move forward siya o maka-move on. Na, tatanungin nung guy na, ba't kaya hindi niya sinabi sa akin yun? Nagagalit ako dito sa tao na to eh. Feeling ko kasi nagdesisyon si Kara because of fear or out of fear. And it's not, parang feeling ko, nandun yung love, pero mas nangibabaw yung takot. Nangibabaw yung pangamba. Nangibabaw yung worries. Yun lang yung akin. Nagigets ko yung point mo ngayon eh. Parang tinatry kong i-process siya. Tapos sabi ko sa isip ko, pero parang mali pa din eh. Nagdesisyon siya ng, takot siya eh na, manghihina yung partner ko pag sinabi ko to sa kanya. Baka hindi na siya makausad kung sakali man nasabihin ko to sa kanya. Lahat ng yon parang nanggaling dun sa fear eh. Parang feeling ko ganun eh. Nandun yung love pero mas nangibabaw yung fear. Yun lang naman yung sa akin. Kaya ikaw talaga sabihin mo sa partner mo dun sa mga taong minamahal mo na kapag may malala akong sakit, hindi ko sasabihin. Hindi mo sasabihin. Hindi ko sasabihin. Kasi depende nga yan sa pagkakilala mo sa partner mo. Kung alam mo na mas lalo lang, baka mauna pa yung partner ko pag sinabi kong may sakit akong stage 4 cancer. Patay, bukas inatake sa puso. Hindi, totoo lang. Totoo lang. Masarap may katuwang ka doon sa problema niyan. Pero, tatansyahin mo, babalansihin mo eh.
Bilang ikaw na may sakit at alam mo nang may taning na yung buhay mo, nararapat ko pa bang sabihin, pabigatin yung mga damdamin nila? O sabihin lang niya, may cancer ako Parang ganon. Hindi ganun eh. Diba? Wait lang. Alam mo, may way din kasi of may ibang way para iparamdam sa partner mo o sa mga taong minamahal mo na okay ka o na parang wag niyo ko masyadong alalahanin o intindihin. Kasi magre-reflect yun Magre-reflect yun pag pag umakto ka o umarte ka or nagsalita ka. Meron kasing iba na talaga pinaparamdam nila na may sakit sila. So yun, medyo nakakaasar yun, diba? Kasi parang masyado mo pinaparamdam na may sakit ka. Alam Sakit lang namin. ng talampakan, no? Kala mo cancer. Diba? O kaya tumama. Ray, ano yung sakit mo? Hindi, natapilok. Hindi, tumama lang yung ulo mo sa kanto ng ng kama nyo. Tapos sabi mo, hala, magkaka-brain aneurysm na ako. O kaya may tumor na ako, diba? Wala pa naman. Pinangunahan lang, agad-agad. So, ayun lang. Talapakan, may cancer. Oo, di ba? Natapilok lang pala. Nagkabuko lang sa ulo, cancer agad, tumor agad. Pero yun nga, dude, babalik ako dun sa part na sana hindi na lang pinangunahan. And again, may way of saying or acting na hindi mararamdaman na ng partner mo na pabigat ka. Na pwede kanyang alalahanin. Siyempre, mahal ka diba? Gusto kang alagaan mahal ka So, talaga mag-aalala yan sa'yo. Pero, pag nakikita ka naman nila na okay ka lang in the sense na tanggap ko kung sakaling mawala ako. Mahirap man tanggapin yun dun sa other side of the spectrum. Pero, eventually, mas ma-appreciate yun nung taong yun kasi sinabi mo. Para sa akin lang to Kasi I always believe in full honesty pagdating sa relationships. Dapat. Oo. Dapat naman. So yung ganong mga bagay na mabibigat, pagsasaluhan natin yan. Do not ever decide on your own. Kasi dalawa tayo dapat mag-decide. Tama. Ikaw. Sa akin naman, agree ako dun sa ginawa ni Cara. Hanggang dulo maninindigan ako dun. Sige, sabi mo Kasi, may paninindigan ka naman talaga. Oo. Hindi kasi ako naniniwala ako na oo, partner, magkasawa tayo. Pero siguro sa pagkakataon na yun, naniniwala ako na pinag-isipan ni Cara yung desisyon niya na yun. Masakit, mahirap, mabigat yung pagkakataon na yun na itago niya para sa taong minamahal niya yung sakit niya. Pero tingin ko, kung naririnig tayo ni Cara, yun yung pinakamasaya niyang desisyon para mas mapabilis mag-heal itong guy. At pinaparamdam niya rin doon na malaya ka na gawin yung mga bagay na gusto mo dahil wala na ako. Binibigyan ka rin ng freedom. Ba't hindi rin kasi nagstay yung guy? Diba? Kung mahal niya pala si Cara, ba't niya inalisan? Kasi ibon siya May layang lumipad. Diba? kahit alam mo pinapalis ka na, ako the best na ako pinapalis Stay pa rin ako na stay sa nakakapit ako sa upuan. Kahit ibon ka? Oo. Nakakapit yung Ito lumayas ka na dito. Uy, wag! Hoy, pero ito si JR Legaspi, sabi niya, sobrang sakit sa damdamin ng kwento ngayon. And by the way, welcome back DJ Rocky, ngayon ako nakapag-comment. Gusto ko lang po ipa-shout out ang mga nakikinig ngayon sa inyong dalawa ni Titan Jello, ang Batang Kongre in-drive drivers at kay Adrian Cerezo and Victor Santos na new member. At yung mga member na umalis sa grupo, humayo kayo at magparami. Wow. Yun lamang. Anyway, tama naman. May puntos tayong dalawa at wag na tayong magtalo ngayong gabi. Ang mahalaga, hindi ka na tuluyang pinaalis sa inyo. Oo nga Kaya nga, kapit Sa upuan. Baka nakakandado ka pa dyan Kandado talaga. Walang aalis. Ano password? Ng lock? Hindi ko sinabi. Baka mabuksan. Ng iba? Ng iba? Anyway, Kabisha, if you wanna share our secrets, share it to us sa raketera@gmail.com. BRB as in Bathroom Break, kasama pa rin ang titindig sa inyong pinaglalaban. At syempre, DJ Titan Jello.
At syempre, nag-iisang Basa Princess, DJ Rocky Terra. At kayo nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic. This is Mark's Secret File. Metro's number one, Love Radio. Basic! Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh, no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Ito, approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka, yan. Balukod! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Sakit sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go, go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys.
Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya, masaya. okay na. Yung, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive, Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. may grade 10 pa ako. Ano, Nakalapit. ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo.
Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilang taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Saan dapit bakla? Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga na namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1, Metro's #1, Love Radio. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama
Ready to take a shot with the hottest names in town? Come over and hang out with us and watch as your favorite artists take the stage, then take on unfiltered conversations that reveal their wildest, most unexpected stories. As the saying goes, the truth hits harder than a drink. Catch us every Thursday at 4 p.m. Follow us on our socials at Hangover PH. Love Trip! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kim Chino! Kim Chino! Opa. Rockies Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Rockies Secret Files. Secret Files. Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Ay, kami naman Ay mula sa Mahal na Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway niyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chino. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo subok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Magkatulad. Oo nga. Diyan. Naalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Punyet. Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon Kami nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, Mahal na Radyo. Ang tatagukan sa Mahal na Radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa Sa amin, mula sa madaling Madaling bato, Bato. ang tatagukan ay babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang bagagaya. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit namin. iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong Kami ang nauna. May padhawi ng... Ito'y Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito ba? Tatagukan? Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Ay, Kaya hindi namin nahulaan. Tsaka tatagukan. Adam's apple. Kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayan pagpapalat na na ang ito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy. Buksan na natin. Sandali, mahina ang kalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Natandaan mo na. Ito ang isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. right. na kundol. Kundol ay... Yun namang ang nagmamay-ari ng anong ito. Ah, Ito ay hopya baboy. hopya kundol flavor. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Atin Ang ang- amoy niya ay malinang na. Titikman na. Akin lang ang titikman dahil kayo ngayon bumalat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gag. Bakit? Yung nakita nyo sa amin, masyado kayong competitive. Sa camera.
Takot sa kam. Ano sabi? Kaulayaw. Kaulayaw. Laki sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siyang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna. Sige. Ang aming kasagutan ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat mas malalim mo. Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Ang tamang sagot ay Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan mo yan. Wow! Wala ba dyan? Naalala ko ang aking kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, pabili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang siya, guys. Napakasarap ng Mura. Ay! Ay, eto na. Ay, halgam. Salita ay. Halgam bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto niyong pahirapan. No? Halagang bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama. Maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa madaling bato ay calculator. Ulit Ang halga. sagot, Ay, pambura. grade or score. Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Ito ay bigay. Cheers! Halina't Ubusin ito, di ba? kainin. Like a barista. Okay. Ang susunod na salita ay panghimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Pag sa amin naman ay Hanggang sa muli. hanggang sa muli. Sa ulitin. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang kasagutan? Huling paalam. Oh! Himakas, last goodbye or last. Hindi na ba binabalikan? Ito ay Yema, tayo ay Tagay. Tagay! Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. Napakasarap. Patawad. Ito ay pambabaeng pagkain. Bakit? Paano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na yepa para sa mga papa. Ang susunod na salita ay... Dagitab! Wait lang ah. Dagitab. Naway narinig ko na to sa Isang kulturang Pilipino. magat sa dagitab. Oo! Minutong lumilipas. Hinahanap-hanap kita. Ay. Pwede. Ang ba? aming sagot ay kutsilyo o anumang Tunog nga, tunog. ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng madaling bato ay Heartbeat. heartbeat O kaya o tibok tibok ng ng puso. puso. Ang Ang sagot. Kami ay nagkakasa. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay napakinggan. napakinggan. Bakit ka tumatawa? Ang sagot ay kuryente. Kutsilyo, kuryente. Sandali. Something matulis. Wala. Sandali. Huwag nyo nang ipilit pa. Kuryente. Meron kaming dalawang letrang natumpa. Mali. Susunod na pagkain.
Toy balot! Toy balot! Tama nga ba kami? Bakit sa akin ay tuyo? Guys, tuyo. Tumutulo. Tagay. Ang sayo ay masabaw, ha? Ang akin ay mabuhok. Uy, ang laki ng sisi. Napakalaki na niya. Wow. Yung maliliit Tama lang. Bakit ito'y matigas? Tigas ng puti. Pwede nawa yung puti. Tigas eh. Nilulunok dapat yung puti. Oo, hindi dapat dinudura. Ang ibon dapat ang sinusubo lang. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Maraming salamat. Panghibayo. Ito yung papalan. Panghibayo. Sagot? Anong sagot? Bakit parang nag-iintay ka na ng kasagutan mula sa amin? Na, mas okay yun. Ang aming kasagutan mula sa Madaling Bato ay Maleta. Parang pareha to. Sinasabi ko na nga ba? Tama. Kami naman sa Mahal na Radyo, ang aming kasagutan ay pangdako. Pangdako. Pangdako! Ano nga yun? Pang-transport. Pangdako, kimchino, dako. Diba? Ang kasagutan ng Oo Radyo ay Carsoncillo o brief. Carsoncillo. O brief. Brief. Ang hirap eh. Ang panghibayo ay amplifier. Oo. Malapit. Muntik Ang na. Ang sounds ay naghihibayo. It travels. Diba? Ako yung may suggestion. Sunod kami. Dahil sila yung mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila yung kalahati ang puntos lamang. Wala, pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. Ako yung kakampi mo! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Makatawa ka naman dyan, kala mo naman. Eto na. Ano yan? Parang daliri. Ang galing ko mag-drawing. 안녕하세요. 김치노입니다. Hello, kabisyo! Hello, mga mahal! Ako ang bagong boses at muka ng Love Radio Manila. Ako ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. DJ Kim Chino, 69. 6 to 9 p.m. gabi-gabi yan. At ngayon, mas makikilala nyo na ng lubusan si Kim Chino kasi maglalaro tayo ng Blind Pictionary. Kailangan pa ba ng blindfold yung ganitong mata? Oo, okay na siguro. It's a lion. Kasi matapang ako. King of the jungle. So I wanted to be king of your life. At gusto ko rin talagang mag-excel at maging successful sa radio industry, mahal. Wow! Mukha naman lion, no? Hala, ang hirap ah. Happy, please. Yan. Oh! Bahay yan. Kasi nitong medyo tumatanda-tanda na, mas nilulook forward ko na talagang mag-stay at home, tapos mag-catch up ng tulog, magpahinga. Hindi na ako ma-party na tao. So, this is a house. Ang galing ko mag-drawing! Unang hinahanap. Yan, okay na. Cellphone talaga. Dude. Cellphone yan ha. Cellphone yan, mga kabisyo. So, every morning, it's either magigising ako sa alarm or ako yung mauuna sa alarm ko. So, cellphone. Mukha naman cellphone. Pet peeve. Yan, okay na yan. Pero pera talaga to, pera.
Pet peeve ko talaga kapag naaalala ko nung mga personal friends ko, lalo na sa social media, tapos kakamustahin ka pero mangungutang lang pala ng pera. So this is money sakit. Una sa lahat, wala rin akong pera. Pangalawa, nakakaalala lang sila pag may kailangan. Yan. Ito. Tatlo yan Tatlo yung dinrawing ko. Ito. Toothbrush yan. O, mukha naman toothbrush. Ito na. Ano yun? Parang daliri. Pero toothpaste to. Tapos ito naman, dental floss. So, ako kasi maalaga ako sa ngipin. At mahilig ako sa kape. So, every time na after ko kumain, after ko uminom ng colored drinks, talagang necessary or it's a must for me para magsipilyo. At para mabango rin naman yung hininga ko kung sakaling magkita tayo, mahal. Ang pangit naman eh. Hala, guilty pleasure. Yan, ito talaga guilty pleasure ko. Oh! Coffee bean to So, everyday, patawa ka naman dyan, kala mo naman. Pakala trash can, pero everyday talaga malakas ako sa coffee. Siguro mga 3 cups. Ako ay isang... Yan, ito. Ito ay isang microphone. Siguro full-time events host. So, aside from being a DJ or content creation, gustong-gusto ko talagang nagpa-public speaking or hosting an event. So, if ever, kung kailangan nyo ng host, subukan nyo ko. And that's it. I hope you had fun at mas nakilala nyo na ng lubusan si DJ Kim Chino. Muli, DJ Kim Chino on all social media platforms, IG, TikTok, or even Facebook. 6 to 9 p.m. ang programa natin. Makakasama ko kayo or makakasama nyo ko. DJ Kim Chino, ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Maraming salamat, mahal. See you! Bye-bye! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo.
nila. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. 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 Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good nasa radyo. Pinainit. Sabi niya, okay, ipapasok ko na ha, ganyan. Parang, pinasok na po pala talaga niya. Parang sabi, ang sakit. At mas pag-uusapan. Na-rape po ako ng isang pare. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Kayo po'y nakatutok sa 90.7 Love Radio. Oras na muna natin sa buong kapuluan. It's already 11:03 p.m. Mga kabisyo, nandito na po tayo sa ating programang Top Secret at kasama po natin ang nag-iisang Basta Princess, DJ Rakitera. At kasama nyo rin po ang titindig sa inyong mga ipinaglalaban sa buhay, DJ Titangelo. Kung ikaw ay merong sikreto, inililihim na nagpapabigat sa iyong damdamin, galit, sakit, puot o hinanakit, kahit ano pa yan, kami ang kasama mo na pwede mong tawagan sa radyo. Kaya naman, kabisyo, kung meron kang sikretong itinatago at gusto mong ibahagi ito, makapagpagaan ng nararamdaman mo, tawag lang sa aming Viber number 0916-529-5595. Ito po ang programang Hindi Ka Huhusgahan. Pagko sikay pakikinggan. Ang programa sa radyo na nagpo-promote ng Will Listen. And we don't judge culture. Abangan namin ang tawag mo, kabisyo. Your secrets are safe with us. Kasama pa rin si DJ Rakitera. DJ Titangelo. At kayo'y nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang memorize yan? Basic. Metro's #1 Love Radio. Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Ready to take a shot with the hottest names in town? Come over and hang out with us and watch as your favorite artists take the stage, then take on unfiltered conversations that reveal their wildest, most unexpected stories. As the saying goes, the truth hits harder than a drink. Catch us every Thursday at 4 p.m. Follow us on our socials at Hangover PH. Wala dyan. Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Natandaan mo yun. Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Napakabait naman yan, Dre. Ako rin mabait, oh. Gusto nyo ba ibubudbud ko na? Ay, maaari. Hindi yan binubudbod, ibinubuhos. Buhos, oh. Dahil yan ay isang Likido. likido. Ako yung okay na. Tikman na natin. Aking ano? Betamax.
Ano na tayo, tagay? Gusto mo na? Tagay! O sige, tagay. Pero nilagay mo na sa bibig mo. Gustong gusto ko talaga ang dugo kapag ang sausawan ay masarap din ito sa alak. Ay, masarap yan. Lasang alak din kasi ay papait. Yan yung palalasa ng rin. Uy, blip. Ay, Ang kasagutan Ang o kasagutan radyo ay ay wallet o yung lalagyan ng iyong mga barya. wallet din talaga. Uy, hindi yun yung sagot mo. Mayos ka. Di ba binulong ko sa'yo? Ang aming Ang aming naisip na sagot ay sobre. It's Kasi mapupunta sa OORADIO. Ako yung may question. Dahil sila yung mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila yung kalahati ang puntos lamang. Binulong ko na
Ramdam na nila. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. Tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Love Radio. Metro's number. Love Radio. Basic! Ngayon dito si DJ Rocky Pera. Ay nako, Titangelo, porque ang ganda lang ng boses ni ma'am, ginagandahan mo din yung pagbitaw mo ng mga salita. Kala mo hindi ako nakikinig. Sabi ko, ba't parang nagpa-sweet si Titangelo? Hindi po siya ganyan palagi, pero para biglang ngayon, ay, numipis yung boses, naging gentleman, parang kala mo hindi kanal. Naging aircon? Naging aircon ng Naging aircon ang koya mo. So, Diba sabi ko, ang ganda ng boses ni mama. Tapos maya-maya si Titangelo nag-explain. ma'am, okay ka na po Tinan ba, mo, ma'am? natawa Okay ka sila na? sa'yo. Okay, ma'am. Ma'am, standby, ma'am. Ilang minutes lang po. Start na po tayo, okay? Okay. Kala mo hindi ko napansin yun. Ay, sakit na sa baka ko. Ay, thank you, Lord. Ganda ng story niya dun. Interview na nga natin. Nasaan ka ngayon, ma'am? Hello, ma'am? Hello, ma'am? Wait lang, nag-upload ako dito. Nakikinig ako. Hello, ma'am? Yes. Nasaan ka na ngayon, ma'am? Kaka-out lang. Sakto talaga, ma'am, no? Parang tinadhana talaga yung tawag natin. Diba, ma'am? Minsan talaga, kung para sa'yo, ma'am, no? Ganun ba yun? Uy, papindot na ako. Ano, ma'am? Minsan nawawalan ako ng ganong motivation. Ganun ba yun? Lagi mong tatandaan, everything happens for a reason. Wala siya! Lahat ng nangyayari sa buhay natin, Di pa naman tayo on air. Hindi pa live, ma'am. Pero familiar na po kayo sa programa, ma'am? I'm sorry, ano yun? Familiar na po ba kayo sa programa? Can I say something? Can I spill a secret? Ay, ano po? What? Actually, I'm working also as a radio DJ. Oh! I Mukha see. naman. So, DJ po kayo? Yes, at dati unang radio station ko, same tayo ng company. Same ano? same tayo ng company, Day! Manila Galing sa atin. under ng Manila Broadcasting Company. Oh. Wait lang, palakasan mo nga. Hulaan ko, ma'am. Di mo mahulaan. Di ko mahuhulaan. Mm-mm. Saan ka galing? Radyo natin? Easy Rock? Love Radio? Yes. Easy Rock? Yes po, yes. Okay, easy listening. Go up.
Ronaldo, 3-4. Ano to, kabatch namin? Putol-putol, Miss Rocky. Putol-putol siya. Kabatch namin? No po. No, Earlier? Yes po, parang ganon. Wow, feeling ko earlier nga kasi sobrang limited lang Hindi yung... tayo nagsabay. Galing talaga. Oo, grabe talaga. Galing. Di sana kung ako yung nakasabay mo, di sana. Ale, nasa langit na ba? Grabe. Grabe Nanonood lang ako ng TikTok live. Nabigla ako, biglang tumawag. Okay. Ay, ganun ba? Kasalanan ko ba, ma'am? Bababa ko na, ma'am. Ayaw mo ba ako Hindi makausap? naman. Wala namang ganun. Paano pa naman, ma'am? Gusto ka namin makausap. Ayun. Ma'am, makapit ka lang si Titan Jello. Ma'am, Aariba ma'am, kayo. Oo nga. Hindi ako ready sa ganito. Medyo mahina ako. Metro's #1 Love Radio. Basic! Good evening, Luzon, Visayas, Mindanao. Po na mga nakatutok ngayon sa atin sa 90.7 Love Radio. Oras na muna natin sa buong kapulungan is already 11:24 p.m. And welcome to the program Top Secrets. Kasama pa rin si DJ Rocky Tera. DJ Titan Jello. At ngayong gabi makakasama na nga natin ang ating top secret sharer na kanina pa kinakikiligan ni Titan Jello. I-welcome na natin siya. Magandang gabi, ma'am. Hello po. Magandang gabi. Ano pong pwede naming itawag sa'yo, ma'am? Just call me Aya. Aya. Ma'am Aya, ilang taon ka na po? 30. 30. Sang lupalop ka naman galing, Aya? Somewhere in Mindanao, pero I'm here right now in Cebu. Oy, somewhere in Mindanao but here in Cebu na siya. Okay. Parang interesado si Titan Jello pumunta ngayon ng Cebu. Magbubook ka na ba ng ticket doon? 1 hour lang yung Cebu. Naku. Iba yung ngiti ni Titan Jello sa akin Mama, grabe yung pagpapakilig mo kay Titan Jello ngayon Anyways, hindi na po kami magpapatumpik-tumpik pa dito, Miss Aya. Aya, 30 years old from Cebu. Ano ang top secret mo? Nakipagbalikan ako sa ex ko. Pero huli ko nang nalaman na nabuntis ako nang pinalit ko sa kanya nung naghiwalay kami. Yeah. Okay. Wait lang, Mama. Balikan ko lang yung sinabi mong top secret mo. Nabuntis ka or nagkipagbalikan ka sa ex mo pero huli mo nang nalaman na nabuntis ka nung ipinalit mo sa kanya nung naghiwalay kayo ng ex mo. Yes. Okay. Kwentuhan mo naman kami, paano nangyari ang lahat ng ito? Ano bang pinakadahilan kung bakit kayo naghiwalay ng ex mo muna? Isa lang yung rason niya. Hindi niya ako makita na magiging kasama niya sa future niya. So he decided to break up. Napagdesisyonan niya na maghiwalay kami kasi feeling niya hindi kami mag-work. Pero the catch lang naman dito kasi yung ex ko, para siyang tinuturing kong the one that got away. Siya yung tipong magiging parang tinuturing ko na standard pagdating sa lalaki. I'm really into smart people. Gusto ko ng matatalinong tao. So I kind of really attracted to him and I really see him someone na yung taong gusto ko makasama. Taong gusto kong makasama bumuo ng family. Hindi ko din, kahit naman naghiwalay kami, hindi ko masasabi na masamang tao siya kahit hiniwalayan niya ako at hindi niya ako pinili kasi nakikita niya na hindi kami mag-work in the future. He's a good guy. And ilang years na kayong magkarelasyon nung time na nakipaghiwalay siya sa'yo? We just celebrated our second anniversary. Tapos New Year, bagong taon naghiwalay kami. Parang nagbagong taon, tapos bigla na lang sabi niya maghiwalay kami. Hindi ko alam kasi kung babalikan ko yung nangyari, DJ Rocky,
ganito yung nangyari. Magkasama kasi kami that time, magse-celebrate ng anniversary. And then, magse-celebrate din ng New Year, bagong taon, magkasama. Kasi LDR kami DJ Rocky eh. And then that time, masaya, sobrang saya. Hindi ko din alam, DJ Rocky, sobrang saya. Sobrang saya namin. Hindi ko nga parang nabigla din ako. Kasi hindi mo mai-imagine na bigla kayo maghihiwalay, na hindi naman kayo nag-aaway, wala naman kayong problema, hindi naman kayo tipong toxic na magkasintahan. Kasi hindi kami ganun. Masyado akong understanding. Hindi din ako jealous type na partner. Hindi ako ganun. I always understand situation. At saka we always communicate our feelings, whatever makes us uncomfortable during sa relationship. I don't know, that was the most very mature na relationship na napasukan ko. Kaya sobrang nasaktan ako sa part na naghiwalay kami. At bigla lang yung na-realize. Hindi ko alam ano nangyari. Bakit doon? Hindi ko din alam. Hindi ko din masasagot kung bakit naghiwalay. Parang bigla na lang, snap of a finger. Bigla na lang yung sinabi na ayaw na niya. Kasi the reason lang daw na naging kami is because he loved the idea of me but not The reality of you. Yeah, exactly. Parang ang pagkasabi niya talaga exactly, he likes me. The only thing that makes him, the only thing that he likes me is because I like him. Nagustuhan niya ako kasi gusto ko siya. Because he needs someone to love him. He needs someone na alagaan siya. He needs someone na maka-vibe niya. And nakita niya yun sa akin. Kaya nagustuhan niya ako. And then, napunta kami sa usapan na ganun, na parang we're trying to navigate our feelings. Kasi we usually do that. Nag-uusap kami sa mga nararamdaman namin everyday. Hindi yung kami yung tipong couples na we choose to silent our feelings. Very expressive kami. So sobrang honest. Parang nasabi ko tuloy na sobrang honest namin dalawa. Parang nasira tuloy yung relasyon namin. So yun, bigla na lang naisip niya na hindi pala kita mahal. The reason pala na gusto kitang makasama kasi gusto mo ko. Pero hindi talaga kita gusto. So, nung sinabi niya na yung mga ganong salita, nakikipaghiwalay na siya sa'yo, hindi ka na niya nakikita sa future niya, anong response mo dun? Umiyak. And then, did you agree dun sa gusto niyang mangyari na maghiwalay kayo right away? Hindi right away. Parang tumagal ng ilang oras. Nag-usap pa kami. Hindi niya ako iniwanan sa ere. May bargaining pang nangyari. Baka naman. Parang gusto pa niya ako. Parati niya sinasabi, hindi kita pababayaan ngayon. Sasamahan kita. Kung nasasaktan ka, nandito lang ako. Parang ganun. Lalo kung hindi makabitaw sa kanya that time. Kasi ayaw niya sa akin. Pero alam mo yun, yung feeling na kaya nga, hello, parang paasa pa yung dating, diba? Ayaw. DJ Rocky hanggang ngayon, ganun pa din siya. Ay? Okay, sige. Ano mo muna kami? Idaan mo muna kami or ikwento mo muna sa amin kung paano natapos yung araw na yon at paano ka naman napunta dito sa bago mo. Natapos yung araw na yon na blanco. Sobrang nasaktan ako na parang akala ko ikababaliw ko. Alam mo yun, parang hindi ko alam saan parang tinatanong, alam ko naman kung anong kulang, naintindihan ko yung mga sinabi niya, pero hindi ko kayang tanggapin. Parang sa sobrang sakit, gusto kong mabingi, gusto kong mabaliw, kasi ayaw kong tanggapin yung idea na yun. Kasi akala ko, magto 2 years kami, akala ko mahal na mahal niya. Kasi wala talaga siyang pagkukulang, DJ Rocky. Lahat binibigay, lahat green flag, lahat talaga emotionally, lahat talaga DJ Rocky, wala akong makitang mali. Or hindi ko din alam kung sadyang naging naive lang din ako kasi nakita ko yung ganun, feeling ko yun lang yung para sa akin, kaya parang na-close yung utak ko na akala ko siya na talaga at wala na akong mahanap na iba. Kaya sobrang nasaktan ako. But honestly, well now, iba na yung nararamdaman ko. Pero during that time, naisip ko siya lang talaga yung gusto ko, na ayaw ko mawala. So,
natapos yung araw na yun, umiyak lang ako at alam mo ba na nandyan na siya sa kabila. Kasi true phone lang niya ako hiniwalayan, DJ Rocky. True call lang. True Hindi call niya pero ako magkasama kayo. Hindi, umuwi. LDR kasi kami, na-mention ko, LDR kasi kami, DJ Rocky. So, nakikita kami that time for celebration sa namin. Celebration namin sa, hindi ko pala nabanggit, no, on call yung paghiwalay namin, DJ. Hindi kami. So parang, okay, wag muna nating i-off yung tong call na ito. Sasamahan kita hanggang makamove on ka. Parang ganun yung... So, sobrang bait niya, DJ, naiinis ako. Hindi ko alam kung sa kabaitan niya ba yun o parang tinutorture niya ako emotionally. Kasi supposedly parang gusto ko na bitawan pero dahil binibigyan niya ako ng rason na magstay, kahit alam niyang iyak na ako ng iyak na parang Pero nabanggit mo yun. Nabanggit mo yun na parang mo ako tinotorture sa ginagawa mo. 'Di ba sabi mo kanina, verbally communicative naman kayo sa isa't isa. Yes. Tapos Pero ang nag-express sagot talaga lang kayo ng emotions nyo, feelings nyo. Ang sinagot lang niya sa akin, sinabihan ko naman siya na nasasaktan ako sa ginagawa mo. Alam ko na gusto mong samahan ako sa nararamdaman ko, pero nasasaktan ako. Hayaan mo ko. Tapos pinipilit niya na DJ Rocky na sinasabihan ako na parang gusto doon niya mag-take accountability. Kasalanan doon niya yung nararamdaman na sakit daw na na-experience ko. So deserve doon niyang marinig yung mga iyak ko, ganyan. So sabi ko, hindi, hayaan mo akong magdamdam. Okay lang mag-isa ako. Tapos sabi niya kasi, kumbaga, samahan. siya na yung humiwa, tapos gusto niya, nandiyan pa rin siya sa gilid niya, kahit kutsilyo na siya, ganun. Ganun. Malalapan niyang DJ, nag-request pa siya na wag putulin ang aming communication. Tapos mayroon kaming account sa TikTok na lahat ng videos namin na ayaw niyang ipa-delete kasi gusto doon niyang i-check ulit. Okay, Tapos so, ano? i-wrap up natin tong pag-explain mo sa amin or pagkukwento mo about your breakup with the ex, no? Ngayon, i-fast forward mo kami doon sa part na nakilala mo tong bago. Na nakabuntis sa'yo. Oo, na nakabuntis sa'yo. Ang nangyari sa amin kasi, 'di ba, sobrang naging hindi unstable yung emotion ko. Napaka-vulnerable ko that time. Napakahina ko. I usually claim na very strong yung mentality ko, pero that time sa sobrang sakit hindi ko maiwasan na parang anyone who will offer me emotional na support, tinatanggap ko, and nakuha ko yan dun sa bago. Pero Aya, ito bago mo ikwento yung bago, gaano kalayo yung gap or bigyan mo kami ng timeline? Naghiwalay kayo? Tapos nakakilala ka ng bago? Magpa 5 months. 5 months, okay. Naghiwalay kayo, tapos 5 months ka naging single, tapos nakilala mo tong bago? Paano? Tapos, sa trabaho. Sa trabaho kasi exposed ako sa mga events. Anong work? Events? So, host ka? Some kind of VO, voice over. VO. Tapos anong work niya doon? Isa siya sa mga parang director? Client, kasama siya ng client namin. Ganun. Parang colleague, ganun. Organization kasi yun. Yeah. So, always kami nagkikita. Hindi ko naman din in-expect na itong bago na to would really, parang magkakaroon kami ng chance to get close. Siguro na-notice lang niya yung pagiging vulnerable. Sometimes, I just realized na yung panahon na yun kasi, obvious kasi yung pagiging sad ko. Parang obvious yung pagiging emotional ko. And maybe that time, he took that opportunity to get close. Na parang wala akong boundary. So, I allow him na magkaroon kami ng communication, nagkakaroon ng hi-hello, and then nagkakaroon ng time na nag-open up ako sa nararamdaman ko. And then I noticed na lang parang gumaan yung nararamdaman ko because of his presence. Well, siguro that time, yun kasi yung hinahanap ko na merong makikinig sa akin, magko-comfort sa akin. So, that time, naging close kami. From that 5 months from the breakup sa last na relationship, I end up dating him after 3 months. Parang nagkaroon kami ng getting to know. 3 months we dated. And then, nagtagal ng 5 months from we dated, nabuntis ako.
So, gaano kayo katagal nagsama? So it was almost magna 9 months din. And then, I found out, LDR kasi kami nung ex ko. Well, the second guy, he was really nice. I really feel that he was really nice to me. He take care of me. Pero hindi niya nalaman na buntis ako. Hindi niya nalaman na buntis ako. Bakit? During that time, hindi niya nalaman. Kasi, nalaman ko na bumalik yung ex ko. LDR kasi kami. Bumalik siya sa kung saan siya, sa city kung saan nandito ako. So, hindi mo pinagtapat yung totoo doon sa workmate mo or yung client mo na naging jowa mo. Tama ba? Naging official ba kayo? Yes. Okay. Naging jowa. Official kami. Naging official kami kasi may mga colleagues ako na alam yung anong meron kami. Anong relationship ninyo. Okay. So, hindi nalaman nitong jowa mo na buntis ka dahil biglang bumalik si ex at ayaw mong sabihin dun sa current jowa na merong naging bunga yung inyong relationship? Ganun ba yung gusto mo sabihin? Ang nangyari nung DJ Rocky kasi, that time kasi, he contacted me right away when he arrived dito sa city. And then, parang, yung nararamdaman ko from the breakup, dun parang biglang bumalik, yung ganun. Ano ba kayo? No contact ba kayo during dun sa time na hiwalay kayo? No contact. At all? That time. Not all. At all. Hindi din siya, parang binlock din niya ako. Yung ganun. Ako din parang medyo may pride din ako. Ayaw kong mag-reach out kasi ayaw kong isipin niya na hindi ako naka-move on. Yung ganun. So, pero nag-post ka ng bago mong jowa? Naging official ba kayo online? Oh, hindi din. Hindi din. Kasi kung nag-post ako, very private din kasi yung private account ko. Parang... Pero yung tatay ng anak mo na nakabuntis sa'yo, walang asawa? He was separated. Annulled siya. So, sa madaling salita, may asawa siya at anak. Hiwalay lang. Wala siyang anak. Wala silang anak. So, hiwalay lang. Kaya hindi mo rin siya ma-flex. Well, hindi din kasi hindi naman well, okay naman yung nila walang problema with the sa kanilang side nung yung pangalawang karelasyon ko. Walang problema sa kanya kasi it's kinda open yung nangyari sa ex-wife niya. Parang alam ng lahat kumbaga na hiwalay. Kasi married din yung ex-wife niya eh. Married na sa iba. Okay. So walang problema sa kanya actually. Walang So issue. walang sabit. Walang sabit. Everything else is clear between the other side. The only problem is on my end. So yun, bumalik yung si ex. He messaged me and he told me na he's here sa city where I'm staying. And then, naging confused na ako. Na sobrang vulnerable. Sobrang hina ko talaga that time. Nakipagkita ka agad nung dumating siya? Hindi pa kasi parang nag-iisip pa ako eh. Kailan bumuka yung bulaklak? Wala pang nangyari sa amin. Kasi, wala pa? Yes, dun pa almost may nangyari sa amin. Ang problema lang that time, dun ko nalaman din on that very day, nabuntis ako. So, paano mo na-discover? Well, I was trying to figure it out at first kasi hindi ako dinadatnan. Pero ang nasa isip ko that time, na baka lang to, yung parang kumbaga, may mga days kasi na hindi agad-agad dumadating. Tapos, nagkaroon na ako ng instinct. Mga instinct na parang something off kasi iba na yung pakiramdam ko, hindi usual yung dinadatnan lang ako na masakit yung katawan. Ngayon, that time, I was really sick, na lahat na lang hindi okay sa akin. Nahihilo ka, ganon, walang tinatanggap yung tiyan mo. Meron ako morning sickness and then, yun na, nakapag-decide ako on that very day, supposedly sa evening magkikita kami. Tapos, pregnancy test ako and I found out na I was pregnant. And then yung second guy kasi, I don't know, pero parang nagkaroon din naging malamig ako sa kanya. Simulang nalaman ko na bumalik yung ex ko. So siya din, medyo parang naglaylo muna siya sa akin. So during that week,
hindi siya nagko-contact masyado sa akin. Kasi yun nga, parang ako din yung lumalamig, hindi ako masyado nagko-contact sa kanya. Tapos that time, sa sobrang katangahan ng babae na ito, nakipagkita ako sa ex ko right after that, yung nag-PT ako that morning. Pagkagabi niyan, naka-decide ako na makipagkita ako sa kanya the next day. So nakita kami, and then wala pang nangyari that time. Wala pang nangyari. Kaya the reason is that ex of mine, he's not the typical guy din also na who's really like parang aggressive when it comes to things na ganon. So, he's very respectful. One thing I like about this guy. So, ilang beses kami nakita before siya umalis ulit. The night before siya bumalik ulit sa province nila kung saan siya talaga galing, doon na may nangyari sa amin. And doon ako nakonsensya ng malala kasi yes, I'm already pregnant, and then may nangyari sa amin. Ang malala pa nun, he asked me again to work things out between me and him, and I said yes. Which in fact, na I'm still in relationship with the other guy. Kasi na-realize ko na parang, honestly, isa yun sa mga parang naging, kumbaga nasabi ko na I wasn't able to stand sa principle na pinagsasabi ko sa sarili ko way back then. Kasi, yun nga, I allow it to happen. Parang wala akong self-respect that time. Kasi yun nga, may nangyari sa amin. And nagtagal yung DJ Rocky and Titangelo ng almost 5 months din. 5 months na naging kami ulit nung ex ko habang kami din nung present. Kasi hindi ko siya mahiwalayan kasi alam kong buntis ako. Okay, hindi mo siya hinihiwalayan, palihim kang may relasyon dun sa ex mo. Kumusta naman yung baby? Like, anong nangyari sa'yo? Nalaman niya. Sinong nakaalam niyan? Pinaalam ko talaga sa yung present ko, yung nakabuti sa akin. Pinaalam mo naman. Yeah, pinaalam ko sa... Siyempre, kasi magkikita kami every time eh. So, manonotice niya talaga na buntis ako. So, sinabi ko sa kanya. Kasi yung ex ko na isa na nakipagbalikan ako, LDR kasi kami nun. Hindi siya taga dito. Yes. So, Nabanggit hindi niya mo talaga ako kanina. makita. So, parang play safe sa akin. Parang hindi ko lang siya ma-let go. Hindi ko siya kaya... Parang gusto ko siya. Gusto ko siyang makasama. Gusto ko siyang... Yun ang nasa isip ko that time. Siya lang gusto ko. While... At that time, I was with another guy kasi siya yung nakabuntis sa akin. Buti hindi dumating sa point na pinaako mo sa kanya. Hindi ko kaya. Sobra. Alam kong sama na nun, pero hindi ko kaya yun. Hindi ko kaya. Hindi na kinaya ng konsensya ko. Okay. Okay. So, sobrang, nung nalaman na ng tatay ng baby ko, unfortunately, nalaman din niya na nakipagbalikan ako sa ex ko. Nalaman niya through my phone. Naging complacent kasi ako kasi hindi kami yung typical couple na we check each other phones. Hindi din ako nag-check ng phone niya. Wala ganon. So, ano reaction nyo pareha? He was really mad. At dumating sa point na ayaw niyang akuin ng bata. Yes. Kasi baka di daw sa kanya. Yes, yun naman talaga initial reaction talaga. Yeah. Which in fact hindi ko na pinilit. Hindi ko din question yun. Parang Alam mo kasi yung mali mo. yes. Okay. Hinayaan ko siya magalit. Hinayaan kong pagmumurahin niya ako. Parang that time, feeling ko talaga deserve ko lahat. Kahit ilang beses ako humingi ng tawag sa Diyos sa nangyari. Wala na. Nasaktan ko na yung tao. Yeah. Aya, may question lang ako. Bago mo ituloy yan, may question lang ako. Aya, so, ibig sabihin, hindi ka talaga fully healed pa nung panahon na nakipag-iwalay ka dun sa binalikan mong ex mo, tapos nakipag-relasyon ka dito kay client mo.
So akala mo lang okay ka na, pero yung totoo hindi. Exactly. Okay. Naiintindihan namin. So, ang nangyari, nabuntis ka at hindi mo pa alam nung una. Tapos nalaman mo na naman bumalik itong si ex. Nanap mo na naman siya. Ay. So, kumusta ka ngayon? Ano nang nangyari sa'yo? Ano nang nangyari dun kay present jowa? Naayos nyo ba? Naki-ex ka ba ngayon? Anong current status mo ngayon? That time, DJ Rocky and Tat Angelo, may nangyari pa kasi. Ano? Natalaman ni tatay ng baby yung nangyari between with the ex and me, na nagbalikan kami. Nagkaroon ng matinding away. Naging emotionally distressed kaming dalawa. Ako din stress na stress ako kasi hindi ko alam nung mangyayari. Pag nalaman dito ng ex ko, hindi ko alam. Lahat sila magagalit sa akin. Sa sobrang stress ko that time, nakunan ako. Nagkaroon ako ng premature na delivery. So, 5 months, nawala din yung baby. Kasi hindi na kami okay ng tatay ng baby. Parati na kami nag-aaway, iyak na iyak. Iba na yung pakikitungo niya sa akin. Araw-araw niya ako minumura. The reason lang nung hindi siya umaalis, it's because alam niya may baby na kami. So parang feeling niya kasi obligado na siya. Pero during that time, kahit imbis na masiyahan ako na pinili niyang magstay para sa bata, ang miserable namin dalawa. Hindi ko din siya ma-blame kasi nasaktan ko siya. Imbis na magalit ako sa kanya, awang-awa ako sa kanya kasi hindi niya kasi deserve yun yung ganung klaseng nararamdaman niya. Nakikita ko everyday yung pain. Kasi nakita ko din naman siya paano siya naging mabuti sa akin. Inalagaan niya ako. Yung ganun, pero wala naman siya ginawang masama. Naiintindihan ko yung saan galing yung galit niya. Everyday, tiniis ko yun kasi feeling ko deserve ko. Hindi ko na malayan na parang everyday na tinatanggap ko yun, yung galit niya. Naaapektuhan ako emotionally. At syempre, napaka-critical din yung pagbubuntis ko that time. Hindi din ako physically healthy at saka okay mentally. So, nakunan ako habang nag-aaway kami. Pag nangyari yun, mas lumamig siya lalo. Habang nangyayari to, DJ Rocky, hindi pa kami naghiwalay nung ex ko. So we're still in relationship between my ex at that time, even though ang gulo na ng buhay ko on the other hand. So, I was trying to live between two men. Parang, I'm trying to be in relationship with two guys in different situation. And in different worlds kasi yes, magkaiba kayo ng lugar. Kasi kailangan ko mag-pretend sa kabila na okay, masaya ako, walang nangyayari. Everything smooth. Parang ang nasa isip ko that time, hanggat di niya malalaman, wala akong gagawin to let him know na what is really going on sa kabilang side, sa kabilang buhay na anong meron ako that time. And then yun na. Iniwan na talaga ako nung tatay ng baby na nawala, yung baby na nawala. And ang gulo, ang tagal namin naging okay noon kasi grabe yung galit niya sa akin. Siguro tumagal pa ng ilang buwan bago parang naging kalmadong lahat. Kasi hinayaan ko siya Hinayaan ko siyang, feeling ko kung gusto gumanti sa akin, tatanggapin ko. Hinayaan ko siya lahat. Ano yung gustong gawin sa akin, tinatanggap ko. Kasi parang feeling ko deserve ko yun. Nasaktan ko siya. Tapos tuluyan kayo naghiwalay, tama ba? Ha? Tapos tuluyan kayo naghiwalay. Yes, tuloy parang napagod na din siya.
last na lang nalaman ko na umalis na siya ng bansa. Nagpunta na siya ng Australia. So feeling ko that time, safe na ako sa sekreto ko. Safe na yung nangyari. Kumbaga, kaya ko na mag-move forward at ituloy yung relationship namin with my ex. Wala bang nakaalam na iba? Like, sa office nyo? The only thing, alam ng lahat ng kaibigan ko. Na, Kasi lalaki yung tiyan mo 5 months. Pero kung maliit yung structure ng katawan mo, pwedeng madaya yun eh. Hindi agad napansin. Pero alam ng buong, even my family, alam nila. The thing lang na hindi naging parang ang liit lang ng chance na malaman ng ex ko. It's because walang kilala yung ex ko sa mga friends ko and colleagues ko. Kasi yung relationship namin ng ex ko, DJ Rocky, tinatago niya din kasi ako eh. Hindi ko din niya ako ini-introduce sa family niya at sa friends niya. So, yun din na ginawa ko sa end ko. Wala akong ini-introduce sa kanya. Nagtagal kami ng 2 years nun. Kumbaga, bali open kayo sa isa't isa. Super open yung sa isa't isa sa feelings nyo, verbal kayo, tapos tago yung relasyon ninyong dalawa. Like, hindi alam ng mga tao sa paligid niyo na kayong dalawa. Ganun ba yung gusto mong sabihin? May nakaalam, pero yung parang hindi ka naman sikreto, hindi ka naman dinideny, pero parang tinatago ka lang. Ganun. Pag may nagtanong, oo, inaamin niya, ganyan. Parang not a secret but a private relationship. Yes. Ganon. Linyahan ng Ganon, mga exactly. Kasi wala talaga akong kilalang friends niya eh. So ako din, meron siyang kilala sa akin, pero wala silang communication. Kasi hanggang story lang ako. Ganito si ano, alam mo ba, si ganito, ganyan. So kilala niya yung mga binabanggit ko. Pero hindi niya na-meet. Ganun yung relationship. So kaya yung hindi dumating sa punto na nalaman niya from a friend. Kasi wala kaming ganung connections eh. So may part ba ng storya mo na nalaman ng ex mo na buntis ka? O na nabuntis ka? O nagkaroon ka ng anak? Wala. Hindi ko inamin. Nakipaghiwalay ako sa kanya. What made you decide na makipaghiwalay dito kay ex na LDR? Kinain ako ng konsensya ko, DJ Rocky. Hindi ko kinaya. Nagkaroon ako ng... Masasabi ko talaga nagka-depression ako dahil doon. Hindi kinaya ng damdamin ko na... Kasi sinisi ko din yung sarili ko pagka wala ng baby. Kasi para sa akin, parang parang siningil ako. Kasi nasaktan din ako pagka wala ng baby. Alam ko naman na parang nangyari yun, na parang biglaan. Pero nung pagka wala ng baby ko, sinisisi ko sarili ko na parang siningil ako dahil sa ginawa ko. Kaya parang takot ako na baka balikan ulit ako ng karma. So, alam kong masasaktan ako pag nakipaghiwalay ako dun sa ex ko kasi mahal ko yun. Mahal na mahal ko siya. Yun yung nararamdaman ko that time. Pero that time kasi hindi ko din kinakaya yung guilt. Parang hindi ko kaya, hindi ko ma-explain. Yung guilt na nararamdaman ko everyday, kinakain ako na parang hindi ko kayang huminga araw-araw. Parang bawat kain ko, hindi ko alam. Natatakot ako everyday. Na baka ano namang kunin sa akin dahil sa karma na yon. Baka karmahin ako, ang family ko ang sisik. Yung na paranoid ako. Yes. Natatakot ako sa sarili kong baho. Kaya ginawa ko, nakipaghiwalay ako sa kanya. Okay. Ang nangyari nun, hindi ko in-expect na yung desisyon na yun ang magiging mas malala pa. Kasi parang hindi niya matanggap na makikipaghiwalay ako sa kanya. Ang gulo din. Naging magulo din yung buhay ko right after ng desisyon na makipaghiwalay. Kasi hindi niya matanggap. Feeling niya, bigla na lang naging toxic siya kasi nakipaghiwalay ako sa kanya. Ang dami niya nang sinasabi. Doon pa siya naging nagduda na baka may iba daw ako, kaya nakipaghiwalay ako. Baka daw nakipagbalikan ako kasi gusto ko daw maghiganti sa ginawa niya dati, na hiniwalayan daw niya ako kasi
hindi daw niya ako makita sa future. So, naging magulo yung paghihiwalay namin. Hindi niya ako tinatantanan. Pero at the same time, na-realize ko na parang deserve ko lahat na kung ano yung naging karanasan ko. Aya, Mm-mm. tanong ko lang sa'yo, ba't ka tumawag sa amin ngayon? Hindi ko kasi to nasabi sa iba. Mhm. Ang tagal na. Parang gusto ko ng closure. Mhm. Gusto kong magpatuloy sa buhay kung anong meron ako ngayon. Nawala na yung nararamdaman ko. Alam ko, pinagsisihan ko. Hanggang ngayon, handa akong tumanggap ng karma. Everyday, sinasabi ko. Hanggang ngayon, single pa ako kasi sinasabi ko, hindi ako papasok sa relationship kasi na-feel ko hindi ko deserve. Kasi nagawa ko yung ganun. So every time na parang may taong magpaparamdam ng ganito, hindi ko ino-open yung sarili ko kasi ang nararamdaman ko, hindi ko deserve magmahal ulit at mahalin kasi nanakita ko ng tao, nanloko ko ng tao dati. Kasi pag hinayaan ko, libuksan yung damdamin ko, feeling ko, baka yun ang singilin ng panahon. Ayoko mangyari yun. Yun. Gusto kong gumaan yung puso ko. Kasi ang dami nang nangyayaring maganda sa buhay ko ngayon. The career, kung saan ko ngayon, kung ano yung sinisimulan ko, sa family ko, everything is good. I'm trying to repent for everything. I asked for forgiveness I actually asked forgiveness from the two of them. I reached out last New Year and reached out and closed the door immediately. Mhm. Kasi gusto kong mabuhay ng mapayapa. Kaya gusto kong i-share. Kasi hindi ko siya ma-share sa iba. Kasi alam kong ma-judge ako. At ayoko na makarinig ng judgment kasi aware ako sa nagawa ko. Pinagsisihan ko. Araw-araw ko pinagsisihan. At honestly, silang dalawa, they're happy. Especially yung tatay ng naging baby ko. He is now happily married again. And then yung ex ko, yung naging LDR ex ko, he's trying to communicate pa rin sa akin. But the good thing lang about me is I'm trying to set boundaries. So, as much as possible, hindi na ako nagre-reply. Pero ang dami kong natutunan sa nangyari. Ang dami kong na-realize na ang daling gumawa ng kasalanan, ang daling manakit ng tao. Kasi during na ginagawa natin yung mali, hindi natin yun marirealize at that moment na nakakasakit tayo. Tama. Mas nararamdaman natin yung saya na dala na dulot nito, the temporary happiness. Yes. At ini-embrace ko yun that time. Mas ini-embrace ko yung happiness na yun. Kasi I was hurt that time. Totoo nga yung sinasabi nila na hurt people hurt. Pag yung tao galing yung nasaktan pa sila, nararamdaman pa nila yung pain, they try to find someone to hurt also. Because they want to feel the same way around them. Like, gusto nilang maramdaman yung sakit na nararamdaman nila. And that's what happened to me. Kasi akala ko pag may sumunod sa akin, magiging okay ako. And everything boils down, I took advantage with everything kasi akala ko naka-favor sa akin yung tadhana. Akala ko kasi yung dalawang tao na yun, deserve kong tanggapin yung pagmamahal nila kasi naging greedy ako in a way. We appreciate you. Sa gabing ito, gusto rin namin ipaabot ang aming pakikiramay sa pagkawala ng baby mo. Mhm. At sa gabing ito, gusto naming pasalamatan ka
Actually, umaga na pala, no? Sa umagang ito, gusto namin pasalamatan ka for being brave na ibahagi ito sa amin. Yes. Na-appreciate It's the namin yung hardest pagtitiwala mo sa programa namin. This is the hardest thing I've ever decided. Like, hindi ko alam kung... Actually, I messaged you guys ng ilang buwan na siguro. I messaged twice. And then, I was so hesitant kasi hindi ko alam kung paano ko ikikwento. Kasi sobrang sama ko. Alam mo yung DJ Rocky, parang alam mo sama akong tao talaga. Lahat naman tayo may versions ng sarili natin na Yes. feeling natin masama tayo, 'di ba? Ang mahalaga natuto ka. Plus, yung mga sinabi mo kanina, hindi lang yun basta learnings ng isang tao eh. Tama. It's wisdom. At itong wisdom na to, malalim to. Ito yung pagkatuto sa mga pagkakamali na alam mong isinapuso't isip mo. Yes. Hindi to basta dumaan lang sa buhay mo, kundi habang buhay, dala-dala mo to. May gusto ka pa bang sabihin? Magaan na yung damdamin ko. Masaya ako na nalabas ko yung ilang taon na din na parang dinadala ko. Kasi kahit ilang beses ko pang sinabi na naka-move on ako, masaya na ako, satisfied ako kung ano nangyayari sa buhay ko. But there always be story na I'm trying to let go. Gusto mo bang fully maka-move on na? Titan Jello, kumustahin mo? Kanina pinapakyutan ka ni Titan Jello Alam mo, may mga callers kami dito sa Top Secret na barabas lang naman yung kanyang pananalita. Pero nung pumasok ka, nung narinig yung timbre ng boses mo, uy, parang ang sexy, uy, parang ang ganda. Kumbaga, alam naming mga radio DJs yan kapag ang ganda ng boses. Yung parang may dating talaga, may personality, may character. Si Titan Jello biglang naging formal, naging gentleman. Anyways. So far, wala pa naman akong DJ Rocky. Wala pa naman akong... hindi naman sa wala akong plano. It's just like, wala pa akong nakikita na parang... Single ka ba? Opo. Naging matagal ang pagiging single ko kasi natakot ako. Sobrang takot ko na baka may ibigay sa akin tsaka bawiin ulit. Yung gano'n. Parang araw-araw ko iniisip na kung ano yung magagandang bagay na darating sa akin. Possible na bawiin kasi may nagawa akong kasalanan. Gano'n. Ang healing naman walang timeline yan eh. Tama. Diba? Kahit nga minsan pumasok ka sa isang relasyon, hindi ka pa talaga fully healed eh. Tama. Wala siya talagang timeline. At ikaw lang makapagsasabi nun kung ready ka nang pumasok sa isang relasyon. Agree. Wala naman akong between the two guys, I'm already healed from them. Parang okay na ako. Ang saya ko na nakita ko at nalaman ko where are they now, what is going on sa buhay nila. Ang saya ko na nalaman ko. Parang feeling ko deserve nila. After what happened, yun yung naramdaman ko nung nalaman ko when I found out na ganito na yung buhay nila. Sobrang saya ko. Parang ako yung naging mas masaya para sa kanila. Sabi ko, thank you, Lord. Yung healing mo na lang talaga para sa sarili mo, no? Kasi sa totoo lang, DJ Rocky, sa totoong buhay, mas mahirap patawarin ang sarili. Ang hirap patawarin. Kaya natin magpatawad siguro sa ibang tao, pero yung sarili natin, hindi ko ang hirap. Parang mas, kasi aware tayo aware tayo sa mga ginawang kasalanan natin, kaya mas mahirap patawarin yung sarili. At the moment, one thing lang, good news lang para sa akin, na tapos na kasi ako sa era ng in denial. Nasa part na ako ng acceptance. So, yun yung parang proud din ako sa sarili ko so far. Kasi I really work on myself. Kasi promise ko, pagpapasok ako sa relationship ulit, I'll be a better person. Kasi yun yung dream ko, magkaroon ng mabuting pamilya. So, paano ko makakahanap ng ganun kung hindi ko kayang ayusin yung sarili ko? So, this year and nag-start lang last year, I'm more on taking care of myself, trying to be a better person, not just physically, but of course, mentally and emotionally, spiritually, in all aspects actually. Parang, I'm trying to be a better person para mahila ko. And good thing,
nangyayari siya. And it was working. Everything is doing well. Yun lang, parang... That's nice to hear. That's nice to hear. Yeah. I hope na yung mga tao din, o katulad ko, babae man o lalaki, na feeling natin na sa dami ng nagawa nating lapses sa buhay, hindi natin deserve yung magandang buhay. Alam naman natin na somehow may mga tao magsasabi na sa sobrang sama ng ginawa natin, they wish na something something bad might happen to us, or we deserve the bad things in life. Well, hindi natin mabiblame yung tao na they would actually think of that. But after all, nasa atin pa rin yun. It's all about how we manage things. Pag nag-repent ka, pag fully natanggap mo yung kasalanan mo, na you actually recognize na you are someone, you actually hate or hurt somebody, may nagawa kang mali, the chance is there. The chance of changing, may chance na magbago yung buhay. Napaka-importante talaga ng first step is acceptance. And tapos ka na sa in denial part. And I was successfully able to do that. Yeah. Tanggap ko lahat. Hindi na ako in denial na, hindi ganito, hindi ko deserve, kasi ganito yung nangyari na ano nang din ako. Kasi pag hindi mo talaga tinanggap fully yung nangyari, mahirapan kang mag-move on and mag-heal. Yeah. Kaya naisip ko, it's really important to navigate muna yung nangyayari. And on point naman lahat ng mga sinabi mo kanina. And we appreciate you again. Thank you for calling, ha, Aya. Sana gumaan lalo talaga yung pakiramdam mo ngayon. And we pray for your healing and pagpapatawad sa sarili. Thank you so much, DJ Rocky. Thank you so much, Tatangelo. Thank you. Thank Have you, a great Aya. evening. Thank you. Harpo. Wow. Yun yung call na kailangan lang talaga niya ng Makikinig. eh. Minsan talaga sa buhay na. Ganun. Bumanat na naman, bumira na naman. Hindi na ako nagsalita. Ang Titangelo. Kailangan niya ako eh. Alam ko na. Chat mo yan pagkatapos, no? Wow. Charot lang with Arot. Oy, pero kanina totoo yung sinabi niya, ha? Yung acceptance talaga kailangan. Alam mo, dude, dati pa ito nabanggit sa akin. Babalikan ko lang, no? At i-inform lang natin yung mga listeners natin about this. Yan. Si Elizabeth Kubler-Ross, noong 1969, nagkaroon siya ng description ng emotional process of coping something significant in life. Ito daw yung DABDA kung tawagin. DABDA. Acronym to. Denial or initialism pala. Denial, anger, bargaining, depression, and acceptance. So ito daw yung mga stages natin na pwedeng daanan pag tayo ay iniwan, kailangan ma-move on, o kaya kailangan ng pagpapatawad sa sarili. Tama. Yun daw yung pagdaraanan natin. Pwedeng ma-skip yung isa o yung dalawa, pero pinakadulo, ang endgame pa rin talaga natin is acceptance. Yes, tama. Agree. Kaya talagang hirap, no? Na alam mong sasaya ka, pero dun sa desisyon na ginawa mo, makakasakit ka. Yes. So, ang pipili mo lang talaga, yung sa una ka lang mahirapan, pero long term naman yung happiness and kapayapaan. Yes. Totoo yun. I think, kailangan na natin magsiuwian kasi tumutugtog na to si Gary B ba yan? Si Gary B ba yan? Hulaan ko. Tumutugtog si Gary B. Oh, si Gary B yan. Si Gary B. Ikaw ba, dude? Naka-move on ka na? Oo naman. Masaya-masaya ako ngayon. Talaga? Sa buhay ko. Wow. Oo naman. Kasi dumating din naman tayo sa mga pagkakamaling desisyon. Paano mo pinangatawanan? Pero sa mga pagkakamali na yun, kailangan mo tanggapin. Ayun. At sa mga pagtanggap mo na yun, kailangan mong matutunan kung ano yung mga pagkakamali mo.
Pwede mong tanggapin yung pagkakamali mo pero hindi ka natuto. Ay, oo, kasi ulitin mo pa yung pagkakamali Ulitin mo yun. Oo, nagkamali ako. Okay, meron oo, naman yung nagkamali iba ako. na nagkamali na nga, tapos natuto naman, pero gumawa uli ng panibagong pagkakamali. O, iba pa yun. Dapat natututo ka. Mm. And dun sa panibagong gagawin mong desisyon, yun na yung alam mong pinakatama para sa'yo. Tama. Kaya wag magmadali sa paghilom. Yes. Stay focused. Yes. And walang timeline ang healing ng isang tao. Tandaan nyo yan, kabisyo. Mhm. Kayo lang at kayo lang ang makapagsasabi kung ready na kayo o hindi. Parang si Gary V, ready na siya. Oo, sana maulit muli. Kaya kayo mga kabisyo, nakatutok po sa aming programang Top Secrets. Kasama po natin na nag-iisang Basa Princess, DJ Rakitera. At ang titindig sa inyong mga pinaglalaban, DJ Titan Angelo, at kayo nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's #1 Love Radio. Basic!